Unang, Yan. Soriano countered the authority of Gugulan. On February 21, 1976, Brother Eliseo Soriano, the only ordained minister by Perez, together with 16 other members, created a schism and began a new church organization called Mga Kaanib, sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas. Ibig sabihin nito, matapos namatay si Perez, si Nicolas Perez, yung kanilang presiding minister noong 1975, si Levita Gugulan na siyang Secretary General of the Church ay ang successor. Ha? Presiding minister, siya yung pumalit sa leader. Siya yung pumalit sa leader. Yan. Ngayon, kinakalaban ni Soriano itong pumalit sa leader. Ayan, noong February 21, 1976, si Soriano, ang natatanging ordained minister ni Perez, kasama ang 16 niya mga kasamahan, tumiwalag o nagbukod. Ito, created a schism and began a new church organization. Nagsimula talaga, nagtatag talaga. So sinasabi ni Soriano na hindi kami ang tunay na iglesia, umanib lamang kami, yun ay kwento lang po. Yun ay kwento lang, ha? It doesn't exist in reality. Yun ay kwento lang. Dahil ang totoo, bumukod sila. Pinatutunayan naman ni Willie Santiago yan. Kasi si Willie Santiago, isa sa mga kasamahan ni Brother Eli nung siya ay nagsisimula. Tuloy. Ito ngayon, ito yung ito yung Ito yung unang post ng Wikipedia. Ito yung unang post ng Wikipedia na nakapagtataka na ngayon. Bakit binago ng Wikipedia? Ay, buti na lang nakapag-copy ako ng PDF. Oh, nakapag-copy ako ng PDF dati. Pakita ko sa inyo yung copy ko sa PDF, ha. Ito. Buksan ko muna tong tong Chrome. Okay, teka. Pakita ko sa inyo yung asan yung Chrome dito. Ito, 'yan. Pakita ko sa inyo yung talagang may nabago eh, may nabago. Binago yung artikulo na sa Wikipedia nakita ko. Buti napansin ko ito agad. Kasi kakaiba, binago, hindi na yung dating naka-record na talagang original record ng Wikipedia, kasi nakakuha ako ng kopya. Nakakuha ako ng kopya dati sa Wikipedia. Ito, pakita ko sa inyo yung nasa nasa ito, palakihin ko muna tong letters. May binago eh. Ito. Puti, nakakuha ako ng ng PDF. Ito ay galing pa sa Wikipedia. Ayan, nakikita nyo si screen, ha. Yan ay galing sa Wikipedia. Ito ay dinownload ko dati para meron akong kopya ng kanilang grupo, kung saan ang kanilang leader dito ay si Eli Soriano pa. Ayon dito sa baba, kung babasahin natin, ha, tingnan ninyo, pansinin ninyo ito, may binago talaga. At kakaibang pagbabago kasi opposite ang ibinago eh. Ito. Pakita ko sa inyo, ha, kung ano nung nangyari. Ito, pansinin niyo ito. After Perez's death in 1975, Levita Gugulan, the Secretary General of the Church, succeeded as presiding minister. Malinaw dito na nang namatay si Perez, meron siyang successor. At yun ay si Levita Gugulan. Pero kung titingnan naman ninyo ang Wikipedia ngayon ng MCG ay nabago. Tingnan ninyo, ha. Sabi dito, in 1975, Perez died without laying his hands unto a successor. Ala. Nabago. Yung dating kopya, may successor. si Levita Gugulan. Pero ngayon, binago. Namatay si Perez, wala siyang successor. Pero alin kaya dito ang totoo? Ayan, napakaganda, no? Dito, may successor. Dito, walang successor. Pero alin kaya dito ang nagsasabi ng totoo? Pakinggan natin mismo si Soriano. Ayan, sabi ko, may record tayo eh. Kung saan kinukumpirma niya na si Levita Gugulan ang nangangasiwa, ang puno ng Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Suhay. Ito ay makikita ninyo sa video ng sugurin ni Eliseo Soriano, si Jesse Antonio. Si Jesse Antonio na nagpapanggap daw na misyonaryo. Ito, pakinggan ninyo. Si Levita Gugulan ba nung nangangasiwa sa inyo? Si Levita Gugulan ba nung nangangasiwa sa inyo? Si Levita Gugulan ba nung nangangasiwa sa inyo? Kung magte-texto, nakalambong, huwag mananalangin po. Yan. Maliwanag doon. Kung gusto nyo panoorin yung buo, binibigay ko yung referensya. Yan yung sinugod ni Soriano si Jesse Antonio. I-search nyo, Brother Eli Soriano versus Jesse Antonio. Kung saan kinukumpirma niya na si Levita Gugulan ang nangangasiwa sa inyo. Referring to the suhay, yung sa kanyang inaniban at the age of 17. Eto. Sabagat, ibig mo sabihin niya, ang mga taga-aligid suhay sa Iglesia ng Diyos na pinangasiwaan ng babae si Levita Gugulan, na pinangasiwaan ng babae si Levita Gugulan, na pinangasiwaan ng babae si Levita Gugulan, pinananalangin bago kumain. Ayan, kinukumpirma niya yung Iglesia ng Diyos ang suhay na pinamumunuan ng babaeng si Gugulan. Ayan. Ha? Kita ninyo ha? Pinamumunuan. Si Soriano mismo to. Nagsasalita rito. Pinamumunuan ang Iglesia ng Diyos Haligi at Suhay ni Levita Gugulan. Pero ayon dito, sa panibagong kopya ng Wikipedia ngayon, Perez died without laying his hands unto a successor. Ayan. So, dito na. Ngayon, tuloy natin yung ating referensya, ano? Yung ating batayan natin na ano? Ayon pa rito. Perez died without laying his hands unto a successor. After the death of Perez, Soriano outlined the topics being taught to the members in order for them not to lose hope. The members thought Perez prepared those topics before he died, but other workers in the church knew, however, it was written by Soriano. So, dito, pinalilitaw nila dito panibago na walang successor si Nicolas Perez. Pero meron naman. Sayang, hindi na maitatago yung kanilang record eh. Na kung saan, inaamin ni Soriano mismo na si Levita Gugulan na siyang nangangasiwa sa Haligi at Suhay, eh hindi nakabelo pag nagtuturo. O, yun ang kanilang pinag-aawayan ni Jesse Antonio. Ngayon, eto, Nicolas Perez died. Church leadership was passed to Levita Gugulan but not to Eliseo Soriano, leading to establish his own church. Eliseo Soriano in 1976 and his supporters rebelled against Gugulan's leadership. Ito, talagang merong video. Sinugod din si Antonio para ipakita na mali si Levita Gugulan. So tama ang ating referensya. Ano? Hindi ito pwedeng pagsinungalingan eh. Sabihin, wala yan sa Biblia. Pag wala sa Biblia ba, sinungaling na. Hindi yan sinabi ni Brother Rele. Oh, tuloy natin. 1980, pinarehistro ni Soriano sa SEC. Oh, pinarehistro. Sa SEC ang kanyang simbahan. Sa titulo na, Mga Kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan. Nagparehistro siya. Walang record na pinuntahan niya ang iglesyang nasa Biblia at umanib siya gaya ng pinapalitan niya sa kanyang mga membro. Hindi tayo ang Iglesia ng Diyos, umanib lang tayo. Saan umanib? Eh, yung mga membro ngayon, lahat na nagsianib na membro ngayon kasama si Brother Wilson, dumaan sa bautismo. Eh, ito, walang bautismo. Ang bautismo ito eh, diretso nagparehistro. So, walang bautismong nangyari. So, walang koneksyon. Wala siyang pagkadugtong, nagparehistro siya. Mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Saligan ng Katotohanan. Yan, 1990, binago naman niya ang pangalan, mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated. Yan, ito na yung nabanggit doon sa sa INC versus ADD documentary. Ito na yun, yung pangalang ito. Sunod. Ayan, yung Bayan ng Katotohanan. 1993. Ibang pangalan na naman to, ibang rehiso na naman ito. Hindi ito yung MCGI, ha? Mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas Incorporated and Bayan ng Katotohanan. Oh, daming pinarehistro, Ito. February 22, 1994, pinalitan Iglesia ni Yahawaha at ni Hamasayahawaha Incorporated. Oh, Iglesia ni YHWH. Ngayon, itong sinasabing Iglesia ni YHWH, ito ba'y binanggit talaga ni Soriano? Ito ba'y binanggit talaga ni Soriano na sila ay Iglesia ni YHWH? Pakinggan ninyo mismo si Soriano nang banggitin niya, sila ay Iglesia ni YHWH. Ito. Eh kayo naman wala naman kumbaga yung pangalan yung dala-dala. Eh wala naman sa inyo karapatan na yun yung gamitin. Wala kami karapatan! Huwag mong sasabihin wala kami karapatan! Nakapirma ang commission na rin si Commission na kami yung Iglesia ni YHW, na kami yung Iglesia ni YHW, na kami yung Iglesia ni YHW. Tsaka pagpatuloy nyo. Nandun pa rin sa video na sinugod niya si Jesse Antonio. Inaamin pa rin doon ni Brother Eli na huwag mong sabihin hindi kami nakarehistro kasi nakapirma kami sa Securities and Exchange Commission na kami ay ang Iglesia ni YHWH. Binanggit talaga. Sila ay Iglesia ni YHWH. Tuloy naman natin. Maganda tong to. Oh, yan. Tuloy naman natin para sa mga batayan. Eto. Noong 2004, the new name of Soriano's Church, Members Church of God International Incorporated. Ito na ngayon. Kaya pala naging MCGI noong 2004. Oh, 2004 siya naging MCGI. Pero ang they have rooted, nagsimula sila doon kay Nicolas Perez. Ngayon, saan ang succession dito? Pansinin ninyo. Nung namatay si Brother Eli, sino ang naglibing? Ang naglibing, kanyang mga miyembro. Ang naglibing, kanyang mga miyembro. Hindi yung ibang grupo. Bakit? Kasi yung mga miyembro niya nagmamahal sa kanya, sila ang maglilibing sa kanyang bangkay. Gaya rito kay Felix Manalo. Nung namatay si Felix Manalo, sino naglibing? Kanyang mga miyembro. Namatay si Iranyo Manalo, sino naglibing? Kanyang mga miyembro. Yung mga apostol na sinasabi nilang Iglesia ng Diyos na nasa Biblia, sino ba ang naglibing? At saan inilibing? Eto, pakita ko sa inyo ang ebidensya, Ayaw kasi na gumagawa ko ng kwento, wala akong may pakitang ebidensya. Eto. Pakita ko sa inyo, sino ba ang naglibing ng mga labi ng mga apostoles na sinasabi nilang iglesyang nasa Biblia? Ito, remains of the apostles. Yan, nasaan kaya nakalibing ang labi ng mga apostol? Saan sila inilibing? Tingnan natin. Saan sila inilibing? To prove kung sino talaga ang may koneksyon. Ito. Si Tombs of the Apostles, si San Pedro, saan nakalibing? sa Saint Peter's Basilica. Yan ay simbahang Katoliko. Si Apostol Andrew. Yan, Apostol Andrew. Called Saint Andrew was an apostle of Jesus Christ according to the New Testament. Si Andrew, saan nakalibing? Sa Saint Andrew's Cathedral. Katoliko pa rin. Si James Santiago. Yan. Saan nakalibing si Santiago? Sa Santiago de Compostela Cathedral. Katoliko pa rin. Si Apostol Juan. Apostol Juan, nagsulat ng Apokalipsis. Saan inilibing? Sa Basilica of St. John sa Ephesus, Turkey. Katoliko pa rin. Si San Felipe. Oh. Saan inilibing? Sa Church of the Holy Apostles. Ha? Saan yan Church of the Holy Apostles? A Roman Catholic parish. Yeah? Yan ay isang Roman Catholic parish. Yan, pakita ko sa inyo. Yan oh. Yan ay isang Roman Catholic parish. Diyan inilibing si Felipe. Si Bartolome. Saan nakalibing si Bartolome? Sa Benevento, Italy. Yan o. Basilica of St. Bartolomeo on the island, Rome, Italy. Simbahang Katoliko pa rin. O, tuloy. San Mateo, saan nakalibing? Sa Salerno Cathedral. Katoliko pa rin. Si Santiago, anak ni Alfeo, saan nakalibing? Sa Cathedral of St. James in Jerusalem. Katoliko pa rin. Oh. Tuloy. Si Santo Tomas, saan nakalibing? Sa Santo Tome Basilica sa India. Simbahang Katoliko pa rin eh. Si Simon. Oh, na si Pedro, eto, sa ano to? Sa Basilica, sa Saint Peter's Basilica in Rome. Oh, yan Simon, oh si Pedro. Si Judas Tadeo, saan siya nakalibing? Sa National Shrine of Saint Jude. Simbahang Katoliko pa rin eh. Si Matias, yung pumalit kay Judas, oh, saan nakalibing? Dito sa Saint Matias Abbey. Simbahang Katoliko pa rin eh. San Pablo kaya? Yan, San Pablo. Ang batikang debater ng Iglesia ng Diyos. Saan nakalibing? Basilica of St. Paul outside the walls. Simbahang Katoliko pa rin. Ha? Sino pa? Si Judas Iscariot. Eto. Kahit na sabihin ting may pagsasala ito eh, apostolis pa rin ito ni Cristo eh. Oh, located in Akeldama, near the Valley of Hinnom in Jerusalem. Ah, wala sinasabi ito Katoliko naglibing. Ayan. O, yung labing dalawa, maliban kay ano, kay Judas Iscariot, nakalibing sa simbahang Katoliko. Soriano saan nakalibing? Eh, DMCJ naglibing. Hindi naman pwede na Sabadista maglibing nun. Oh. Yan ha. Ngayon, ito tayo sa succession. Si Soriano. Ah, nagsimula kay Nicolas Perez. Ganito tayo yun. Si Felix Manalo dati, nang hindi pa siya natatag na Iglesia ni Cristo, naging pastor siya ng Seventh Day Adventist. Umalis siya doon. Nagtayo ng Iglesia ni Cristo 1914. Nagsimula siya November 1913 na irehistro July 27, 1914. Tapos, isa sa mga hindi napili ni Manalo maging ministro ng Iglesia ni Cristo, itong si Teofilo Ora at saka si Januario Ponce. Ito ay nakarecord sa kanilang Liwanag Comics ng Iglesia ni Cristo. Ito naka-record doon. Hindi napili si Teofilo Ora at saka si Januario Ponce para maging ministro. Kaya tumiwalag. Doon sila nagsimula ng grupong Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus. Yun lang ang titulo ha. Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus. Ngayon, isa sa mga naging member ni Teofilo Ora, itong si Nicolas Perez. Na tumiwalag din at nagtayo ng sariling kanya. Yun ang Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan. At the age of 17, pinasok ni Soriano. Naging ministro siya doon. Pero dahil hindi siya ang naging successor, bundi babae, tumiwalag si Soriano. Nagtayo ng panibagong grupo. Ngayon, nasaan ang succession nila? Putol kay Manalo. Walang koneksyon sa Iglesia ng Diyos. Wala. Yan. So bigyan niya na pagkakataon itong si brother Wilson para i-cross examine ako. Sige, Brother Wilson. Hello? O sige. Brother Wilson. Sige. Hello? Ayan. Hello? Okay. Ready na po ba kayo? Okay, ready na. Okay. So, ang unang tanong ko lang po sabi niyo po kanina, sabi mo, na para malaman ang true church ay kailangan nagsimula nung 2,000 years ago. Mm-mm. Tama po ba? Tama. So, kayo po yung pumalit nung pagkatapos ng mga apostoles. Wala akong sinabi kami ang pumalit. Ay, hindi po. Kasi kayo yung kumbaga kayo yung pinakaunang church nung pagkatapos nila Kristo. Hindi, pagkatapos nila Kristo. Wala akong sinabing ganun. Bakit po? Hello? Ang sinabi ko kanina, kapatid, patungkol sa inyo. Ngayon, tatanungin mo ko patungkol sa hindi ko sinabi. Okay, pero okay. Para na lang sa'yo at sa mga viewers natin na nanonood, etong paliwanag ko. Pakita natin yung ayon sa Biblia. Yan. Ayon sa Gawa 11:26. Kaya ito. Okay. Okay, sundan natin yung niya. Gawa 11:26. Yan. Sabi diyan, at nang siya'y kanyang masumpungan ay kanyang dinala siya sa Antioquia at nangyari na sa buong 1 taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao at ang mga alagad ay pinasimulang tawagin mga Kristiyano sa Antioquia. So ang mga alagad ni Kristo nakarating sa Antioquia, tinawag silang Kristiyano. Ngayon sa Kristiyano, tandaan natin na sa Gawa 20:28 mga obispo na mamahala dyan. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo. Walang obispo ang MCGI, bro. Upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo, mga obispo. So titingnan natin ngayon, mga kapuntos, yung list of bishops ng Antioch. List of bishops ng Antioch. Ito sinasabi sa... Okay, tingnan natin yung list of bishops ng Antioch. List of bishops in Antioch. Ayan. List of bishops in Antioch. Ayan. So, batay sa nakikita natin dito... Teka parang hindi fit yung ko yung screen ko sa ayusin ko muna yung screen ko kasi masyado yatang mahaba, hindi ko na okay. Yan. Okay, yan. Sino ang unang obispo sa Antioquia? Si San Pedro, si Apostol Pedro. Sino ang sumunod? Si Evodius. Si Evodius ang sumunod. Confirm natin tong Evodius na ito. Evodius. Yan. Saint Evodius. Sino Saint Evodius? Okay. Ito. Saint Evodius or Euodias was an early Christian bishop of Antioch succeeding Saint Peter. He is regarded as one of the first identifiable Christians and were venerated as a saint. So Saint Evodius ay successor of Saint Peter. Si Saint Evodius Kompermado. Next, sino sumunod kay Evodius? Si Ignatius of Antioch. Siya. So hindi siya sumunod kundili connected. Hindi siya sumunod ha. Kasi hindi naman tumiwalag si Ignatius. Sino ba to si Ignatius of Antioch? Basahin natin. Sino ba tong si Ignatius of Antioch? Yan. Alam mo, brother, ang tanong ko kasi ganito eh. Ang tanong ko sana ganito, kung ano ba yung iglesyang pumasok pagkatapos sila, pagkatapos mangaral ng mga apostol. Ayun sana yung tinatanong ko. Walang iglesyang walang iglesyang pumasok. Nagpatuloy ang iglesia, walang iglesyang pumasok, nagpatuloy ang iglesia. Nagpatuloy? Nagpatuloy. Kasi may mababasa kasi dito sa Gawa 20:28. Sabi kasi dito, pwede ba makalagay dyan? Hanggang 30 sana. Hanggang 30? Gusto mo ituloy ko sa 32? Hindi. Ano, hanggang, sabi 30 kasi lang, hanggang 30 lang kayo eh. Tuloy ko sa 32. Yan ang mahirap. Hindi, ako yung magpapabasa ngayon dito sana eh. Oh. Puputulin mo nga. Eto, ako sige, na lang magbabasa bro. O sige, pakilagay na lang sa screen. Aking talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi magpapatawad sa kawan. Sino po yung ganid na? At magsisilitaw, teka, hindi pa ako tapos. Oh, sige, sorry. Magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. 32. At ngayoy ipinagtatagubilin ko kayo sa Diyos. Sino ang ipinagtagubilin ni San Pablo sa Diyos? Ang iglesia. At sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay at makapagbibigay sa inyo ng mana sa kasamahan ng lahat ng mga pinapaging banal. Pinatibay yan. Brother, tanong. Ang tanong ko, ano, sino yung mga ganid na lobo magsisipasok? Oh, pagkatapos gaya, nila. Gaya ni ano, ni Arius. Si Arius, nagturo na si Kristo ay hindi Diyos. Oh, isa na yun. Si Nestorius, si Martin Luther, saan niya nagsimula yun ha? Oh, at nagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Ang sabi kasi dyan, sino ba yung nagsalita dyan, brother? Ang sabi kasi dyan, si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo. Ang sabi niya, pagkatapos, teka. Oh, tama. Ang talastas na pag-alis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi magpapatawad sa kawan at magsisilitaw sa mga kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Tama. Ngayon, tama sino po yun. Yung sino po ba yung mga magsisipasok na ganid na lobo? Gaya nga ni Arius. Galing sa amin si Arius eh. Oo, galing sa amin si Arius. Siya yung nagtayo ng Arianism. Arianismo. Pinakaunang taong nagturo na si Kristo ay hindi Diyos. Arianism. Oh. Isa na yun. Sumabog yung bituka. Sumabog ba yung bituka? Hindi. Hindi ba? Hindi. Si Arius, isa si Nestorius, yung nagturo na si Kristo may dalawang persona, persona ng pagkatao at persona ng pagka-Diyos. Oh. Ito, yun, mga galing sa amin yun. Nagturo ng sunod. Brother, kasi parang pinapalabas mo na ang tunay na iglesia eh based on a history, no? Kailangan mas matagal. Hindi. Ang binababatayan ko na ang tunay ni iglesia must be fixed in reality. Nagsimula kay Kristo. Nagsimula 2,000 years ago. Oh, doon sa Jerusalem. Dapat ganun ang record. Kasi ayon sa Jerusalem. Hello, brother. Oo, sa Jerusalem. Oo. Sa Jerusalem, hindi sa Roma. Sa Jerusalem, hindi sa Roma. Oh, hindi pala sa Roma eh. Oh, bakit? Saan ba nagsimula ang Katoliko? Ikaw, saan ba nagsimula ang Katoliko? Tingnan natin kung saan nagsimula ang Katoliko. Okay, napakaganda ng ating talakayan mga kapuntos. Gusto kong matutunan nyo ito. Saan nagsimula ang Katoliko? Okay, let us read ito, yung ating The New Book of Knowledge, Volume 16, page 281. Oh, teka ha. Itong volume 16, page 281. Ito. Okay. Sabi dito, basa Brad, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Oh. Sa Jerusalem wala nagsimula ang Katoliko eh. Baka sabihin mo sinungaling yan. Lipat tayo sa Wikipedia, ano? Sa Wikipedia tayo. Para sabihin natin na sabihin mong mali yan, edi lipat tayo sa Wikipedia. O, saan ba nagsimula ang Katoliko? Catholic Church. Ito. Catholic Church. Saan nagsimula ang Katoliko? Headquarters, Vatican City. Founder, Jesus, according to sacred tradition. Origin, 1st century. Holy Land. Saan ba ang Holy Land? The Holy Land is an area roughly located between the Mediterranean Sea and the eastern bank of the Jordan River. Nasaan ba ang Jordan River? Nasa Jerusalem yan. Wala yan sa Roma. Oh. At ang panahon yan ay panahon ng Roman Empire. Yan ha. Yan ay panahon ng Roman Empire. Kaya nga ang mga Hudyo under sa Roman Empire. Holy Land. Ang Holy Land sa Jerusalem yan. Ito. It is synonymous both with the biblical land of Israel and with the region of Palestine. Ito pa, bigyan pa natin ano ng iba pang reba si Brother Wilson na ang Katoliko hindi nagsimula sa Roma. Kung sino man na nagturo sa inyo na ang Katoliko nagsimula sa Roma, niloloko lang kayo noon. Ito, Philippine history. Yung Katolikong pumasok sa Pilipinas. Saan galing yun? Ito, makita natin no, saan nanggaling yung Katolikong pumasok sa Pilipinas. Ito. Ayan. So, batay pa rito. Teka, patayin ko muna itong isa to. Okay, para hindi magkahalo-halo. Ayan. Sabi dito sa Philippine history by Gregorio Zaidi. Oh. Yan, ang cover niya na ito yung cover. Ayan. The Philippines, a unique nation by Dr. Sonia Zaidi with Dr. Gregorio Zaidi's History of the Republic of the Philippines. Anong sinasabi sa page 123? The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Hindi siya tinayo sa Europe, sa Italy. Siya ay tinayo sa Asia. Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Oh, dagdagan pa natin yung ating mga batayan para mas maipakita natin ano na ang Katoliko hindi nagsimula sa Roma. Ito ay nagsimula sa Jerusalem. Ito, asan yung isa nating batayan dito? Teka, ito. Yan. The World Book Encyclopedia, Volume 16, page 406. The Early Church, the first 300 years. Catholics trace the beginnings of their church to Palestine. There, according to the Bible, Christ told the apostles to preach the gospel to all peoples in Jerusalem. The Holy Spirit came upon the earliest believers. Saan nagsimula ang Katoliko? Sa Palestine. Saan yung Palestine? Sa Jerusalem yun, Brad. Hindi yun sa Roma. Okay, follow up. Hello? Sige, go. Brad, gusto ko lang sana sagutin yung sinabi mo kanina. Na? Yung ano, yung sinabi mo na si Brother Eli, dating kaanib sa samahan na ano. Alam mo kasi, ano nga ba yun? Si Levita Gugulan. Alam mo kasi, Brad, kaya umalis si Brother Eli doon. Kasi hindi naman talaga pinahihintulot ng Diyos na mag-asawa, ay, mangaral lang ang babae. Ang gusto walang talaga mamahala ng Diyos, eh, na mangaral, eh, yung lalaki. Kaya si Brother Eli, umalis siya doon kasi ang namumuno na babae, Brad, eh. Oh, si walang problema yun. Na. Walang kaya problema yun. Gusto ko lang sana ipalinaw sa'yo na galing man siya doon, pero umalis lang siya doon dahil nga babae na ang namumuno. Ngayon, ito ang tanong ko. Hello? Sige, go. Teka lang. Sabi mo na si Brother Eli na maraming pinarehistro. Hindi ako nagsabi noon. Ang Securities and Exchange Commission ang nagbigay ng record. Hindi ako nasabi nun. Okay. Para sa'yo ba kapag nagpapalit ng pangalan eh, mali na? Hindi. Hindi mali yun. Oo. Eh di wala pala tayong pag-uusapan doon sa pagpalit ng pangalan ng MCGI. Oh, walang problema doon. Walang problema doon. Kasi kanina, eh, parang pinangangalandakan mo na eh yan, eh, marami ng pinarehistro yan. Ibig sabihin, maraming pinarehistro, hindi siya umanib. Kasi pinalilito kasi sa inyo, hindi kayo ang iglesia ng Diyos, kayo ay umanib lang. Para magiba na umanib lang kayo, pinakita ko yung kanyang mga pinarehistro. Kasi kapag nagparehistro siya, hindi siya umanib. Pag umanib siya, under siya sa diocese ng kanyang aaniban. Under siya doon. Wala siyang authority magparehistro kung walang pahintulot ng nung kataas-taasang matanda sa iglesia. Wala. Kada nagparehistro siya, hindi siya umanib. Okay. Oh. Saan mo mababasa na Catholic ang itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ito, mabibigay ako ng hint. Dapat mo natin mag-imbestiga dito, ano? Balikan ko yung pinakita ko kanina tungkol doon sa the history of the Roman Catholic Church. Brad. Sa Biblia sana. Teka. Wag mong putulin, Brad. Sabi ko sa iyo, may connection sa Biblia itong gagamitin ko. May connection. Wag ka babala, bibigyan ako ng talata. Bibigay ako ng talata una para sabihin mong may connection sa Biblia ang babasahin ko. Ayon dito sa Gawa 1:15, yan na. Gawa 1:15, eto sabi, at ng mga araw na ito'y nagtindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid na nagsabi, at nangagkakatipon ang karamihang mga tao na may 120. Ito ay naganap ito sa araw ng Pentecostes. 120 sila. Ngayon, yan ba'y tumutugma sa kasaysayan ng MCGI o tumutugma sa kasaysayan ng Katoliko? Basahin natin ang kasaysayan ng Katoliko. Ulitin ko lang. Yung ginamit ko kanina, yung history, yan. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit he had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Ayon pa rito, sa araw ng Pentecostes, 120 silang nandoon. Tumutugma naman sa Gawa 1:15, 120. Ayan. Brad, kasi wait nga lang. Ang alam ko kasi, si Saint Ignatius ang nagpangalan ng Catholic. Siya nga. At AD 107 yun. Tama? Yes, AD. Siya nga. Tama. Wala na si Cristo noon. Anong pinangalanan nila yun eh? Ang tanong. Successor yun, bro. Bishop yun. Basa ko talata sa iyo, ha? Teka lang. Mateo 18:18. Sabi rito. Ayan, sabi dito sa Mateo 18:18, ha? Basahin ko, ha? Sabi dito, tandaan ninyo, anumang ipagbawal ninyo. Sinong kausap dito? Yung mga obispong namamahala sa iglesia. Tandaan ninyo, anumang ipagbawal ninyo dito sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot ninyo dito sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Ngayon, sino ba itong si Saint Ignacio? Si Saint Ignacio, estudyante ni Apostol Juan. Hindi mo ko pinatuloy basa kanina eh. Pinutol mo yung basahin ko sana. Na si Ignacio na nagpangalan na Katoliko, disipulo ni Apostol Juan. At si San Pedro ang nag-iwan ng utos na si Saint Ignacio ang papalit kay Evodius pag natapos na termino ni Saint Evodius. Kaya konektado. Oh. Brad, sa mga tuwid, hindi kilala ng mga apostol yung pangalang Apostolica Romana, Iglesia Apostolica Romana. Ay, para din yung sinasabi mo na yung unang pangalan ng iglesia ni Soriano, hindi kilala ang MCGI ngayon. Oh. Hindi, kasi... Parang ganun lang yan eh. Nagsimula ang samahan ninyo, Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus Haligi at Saligan ng Katotohanan. Yung mga matandang naging membro no, napatay na ngayon. Ha? Hindi inabutan ng MCGI eh. Ibig sabihin ba hindi kasama kasi hindi inabutan? Hindi, nakakapit naman kasi sa pangalan nyo na ang Iglesia ng Diyos. Nakalagay na yun dun eh. Hindi nakakapit, bro. Hindi nakakapit. Kayo lang eh. Church of God nakalagay na dun, brad eh. Hindi mo naintindihan eh. Eto, basahin ko ulit yung hindi nakakaintindi. Wait nga lang. Kasi, brother, kahit gamitin nyo ang Church of God, kaya nga sinasabi sa record nyo, wala kayong connection sa ibang Church of God sa buong mundo. Ha? Huh? Wala kayong connection. Inaamin nga yun sa Wikipedia eh. Record nyo yun eh. Oh, balikan ko yung Wikipedia ninyo, wala kayong... brother, kasi, binigyan mo ng ibang pakahulugan yung sinabi ni Brother Eli eh. Alam mo kasi sinabi ni Brother Eli? Ang sabi ni Brother Eli, we are the imitators. Oo, imitators. Nanggagaya. Kasi hindi pa naman kami buhay noon nung... Teka. Ano yung nanggagaya? Ano yung imitator? Imitators kami kasi... Ano ba kung naman sa salitang imitators? Anong pagkaunawa mo? Nakitulad kami sa mga... Nakitulad. So, dahil nakitulad kayo, so hindi kayo yung tinularan nyo. Ha? Hindi kayo yon. Yung alin? Sabi nyo, parang DVD lang to eh. May original DVD. Pinroduce. Ikaw naman, kinopya mo yung DVD original. Naggumawa ka ng kopya. Kinopya mo. Inimitate mo. Teka. Salita pa ako. Yung DVD original, inimitate nyo. Kinopya nyo. Ang tawag pa sa kopya nyo, original din o pirate? Hindi, ang sinasabi ko, ganito. We are the imitators. Alam mo kasi, kahit naman kayo, hindi kayo yun eh. Unang-una. Anong hindi kami? Sige, ako magtatanong sa'yo. Hindi. Unang-una, sabi mo, hindi kami. Di ka pa naman buhay nun eh. Si Ignatius nga, disipulo ni Apostol Juan. Naintindihan mo ba yun? Disipulo siya ni Apostol Juan. Kung si Daniel Razon, disipulo ni Eliseo Soriano, si Ignatius, disipulo ni Apostol Juan. Pero, hindi mo na-get yun? Ha? Bakit? Pinahintulutan ba si Saint Ignatius na palitan ng pangalan ng iglesia? Walang pangalan ng iglesia, Brad. Meron. Ano pangalan? Iglesia ng Diyos. Hindi pangalan yan. Ay, hindi ba pangalan yun? Kasi nakalagay dito eh. Parang ganito lang yan, no? Basahin natin, basahin natin. Parang ganito lang yan, no? Anak ng tao. Yung anak ng tao. Oh. Oh, yung anak ng tao. Sumasangayon ka ba yung anak ng tao, proper noun yun? Anak ng tao, proper noun? Oh. Ba't napunta tayo doon? Si Kristo ay anak ng tao, parang iglesia ng Diyos. Yan. Huh? Iglesia ng Diyos. Parang ganun. Ah, ito. Ikaw, hindi siya official, hindi siya official name, Brad. Para patunayan kung hindi siya official name, kung titingnan mo 'yan sa ano sa Young's Literal Translation, Young's Literal ha, literal talaga ha. Yung gawa 2028, hindi siya Church of God eh. Etong basa sa Gawa 2028 sa ano, sa Young's Literal Translation. Sabi dito, take heed therefore to yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit made you overseers, to feed the assembly of God, that He acquired through His own blood. Sa hello, ano? Brad. Young's Literal Translation, Assembly of God. Hello? Sa ang dating Biblia, naririnig ka, Brad? Nagsasalita pa ako eh. Ang dating Biblia naman, Iglesia ng Panginoon. So, hindi siya official name, ang Iglesia ng Diyos. Kung titingnan mo nga, oh, small letter, oh. Tingnan mo, small letter yan. Hello? Oh, oh hello. Brother, si Pablo, saan ano saan ba natin ano si sa Pablo? Saan ba natin siya kapatid? Basahin mo nga sa 2 Korinto 1:1. Saan natin kapatid si Apostol Pablo? Di sa iglesia. Patunayan mo sa iyo ang Katoliko, ang Church of God. Ito, gusto mo talaga letra por letra Church of God ang Katoliko ha? Bigyan kita letra por letra Church of God ang Katoliko. Pinapabasa ko sa iyo yung 2 Korinto 1:1. Ito. O, 2 Korinto, walang problema nga. 2 Korinto, ano, Iglesia ng Diyos. O ano ngayon, Iglesia ng Diyos? Paano naging kayo yan? Ito, babasa nga ako. Sabi ko nga, babasa ako eh. Ayaw mo kasi pabasahin eh. Ito. Sabi ko, babasa ko. Ayaw mo ko pabasahin eh. Ito, babasa ko. Yan. Grolier's Universal Encyclopedia, Volume 5, page 106. O, anong nakalagay dyan? Ito. The two definitions given above are equally valid, and it's why this sense the Catholic Church is the body of believers baptized into the Church of God. Oh, kayo ba yan? Brad, ano yung binasa mo? Saan mo binasa yan? Sa encyclopedia nga. Encyclopedia yan, Brad eh. Brad, encyclopedia yan. Yun nga, encyclopedia. Masaya mo yung 2 Korinto 1:1. Iglesia ng Diyos, yun nga. Iglesia ng Diyos. Ako, si Apostol Pablo, ministro sa Iglesia ng Diyos. O, ano ngayon? Saan daw siya ministro? Sa Iglesia ng Diyos. Na hindi naman kayo. Lalo naman ano, di ba? At sa Iglesia ng Diyos na yan, kung saan kakaanib si Apostol Pedro, naging successor si Evodius at si Ignatius. Konektado. Brother, tingnan natin na para makilala kayo ba. Brother Jovan ng Israel. Brother Jovan ng Jerusalem. Yan, tanong ko sa iyo, brother. Oh, Brother Jovan ng Jerusalem. Tanong ko sa iyo. May connection ba ang MCGI sa iglesyang ng Kristiyano diyan sa Jerusalem? Ah, wala. Napakaliwanag naman, Bro Wilson, ano, yung kung anong patotoo ko dito sa Jerusalem. At saka ako, Bro Wilson, malikot ako sa pagtatanong sa mga Hudyo dito. Kaya sabi nila sa akin, makulit ka. Alam mo ba, tinanong ko minsan yun, tama si Bro Jando dyan. Na alam din nila, aware din sila, 100 na katao yung followers ng ating Panginoong Yesus. Yung time na umiwalay yung mga followers nila, alam nila. Ayan. yung ano sa yung nabasa ni Bro Jando sa Acts 1 verse 15. Oh, so yan. Bro Wilson, napakaliwanag ano sa mga obispo sa Acts 20 verses 28. So ito na lang ang tanungin mo sa iyong sarili, may obispo ba na nag-ano sa inyo? Magbigay ka kahit isa na lang na obispo. Magbigay ka. Saang diocese at sinong bishop ang tumanggap kay Soriano nang umanib siya? Kahit isa lang, bro. Wala akong ano diyan, idea diyan. Wala kang hindi ka tinuruan? Sinong diocese ang tumanggap? Obispo? Obispo. Sinong obispo ang tumanggap kay Soriano para mapatunayang umanib nga siya sa Iglesia ng Diyos? Hindi, kasi ikaw parang tao lang naman yung ano mo, batayan mo para mapatunayan. Hindi, na, reality tayo, bro. Napaanib ka sa MCG, ay dumaan ka sa bautismo. Ikaw, dumaan ka sa mass indoctrination, dumaan ka sa Bible exposition, dumaan ka sa bautismo. Tapos yung leader nyo hindi pwede dumaan sa bautismo. Oh. Hay nako. Paano mo ngayon papatunayang kayo ang may koneksyon na dapat aniban? Eh yung mga lugar kung saan inilibing ang mga apostol, tanong ko lang, may kaugnayan ba kayo doon? Yung mga lugar na inilibing ang mga apostol kasi ang MCGI, wala pa naman yung MCGI noon eh. O hindi nga hindi, kayo yun? Hindi, kumbaga, hindi pa napaparehistro ni Brother Eli. Hindi pa naman kami buhay ng Brad. Ngayon, nandito na kayo. Ngayon, nandito na kayo sa mundo. Existed na kayo from 1980, andito na kayo sa mundo. At yung mga pinaglibingan ng mga apostol, andyan, existido pa yun hanggang ngayon. Tanong, may connection ba kayo sa mga simbahang yon? Yung mga simbahan kung saan inilibing ang mga apostol, may connection ba kayo doon? Andito na kayo ngayon eh. Existed na kayo ngayon. May connection ba kayo doon? Yung mga simbahan kasi doon, Brad, ang alam ko, kayo yung pinakaunang relihiyon na ano eh. Hindi, Brad. Kami nga pinakauna, tanggap na natin 'yan. Sabi mo kasi, kayo ang iglesia na dapat aniban kasi mayroon kayong kaugnayan sa iglesyang nasa Biblia. Tanong ko ngayon sa inyo, meron ba kayong kaugnayan ngayon kasi andito na kayo eh. Anong taon na ngayon? 2021, nagsimula 1980s, matagal na panahon kayo existido. Sa panahon na yan, from 1980 hanggang ngayon, meron ba kayong koneksyon doon sa simbahan kung saan inilibing ang mga apostol? Sa mga simbahan doon, Brad, wala. Wala. Kung wala kayong koneksyon doon, paano mo papatunayan sa aking may koneksyon kayo sa Iglesia ng Diyos eh sa aming simbahan inilibing yon? Sige. Simbahan nyo. O sa amin nga simbahan, pinakita ko nga kanina, di ba? Saan inilibing? Si Brother Eli, sino ba naglibing kay Brother Eli? Di ba MCGI? Yun na ba ang batayan doon, Brad? Yung pinaglibingan? Yun na ba ang batayan doon, yung pinaglibingan ngayon? Kung sino ang maglilibing sa hinahangaan nila, kaanib nila yon. Bakit? Sino ba naglibing kay Brother Eli? Sabadista ba? Mormons ba? Wala o MCGI? Brad, may katoliko na ba nung nilibing yung mga apostoles? Meron na nga eh. hello Brad. Meron na nga katoliko. Teka lang, lilinawin ko lang. Ang alam mo kasi, ang ibig sabihin ng salitang Catholic, laganap. Ay, mali Brad. Hindi ba? Binigay ang pangalang laganap ni Saint Ignatius sa panahong lumalaganap na siya. Lumalaganap na eh. Noong 107 AD, lumalaganap na yon. Nasa Acts 9:31 yan. Sabi sa Greek ng Acts 9:31, Hemen on Ecclesia Catholes, Tes Judaias, Ke Galalias, Ke Samarias, Eke Neremen Oikodomene. Nasa ano yon? Lumalaganap na siya. Sa Acts pa lang, 9:31, lumalaganap na. Hemen on Ecclesia Catholes. Basahin mo sa Greek yan. Hemen on Ecclesia Catholes. Doon kinuha yung ano, kung titignan mo yan sa Mons Interlinear Bible, ang nakalagay, Ecclesia Katahulos. Sa Greek New Testament, Ecclesia Catholis. Lumalaganap na siya, Acts 9 pa lang. Ano ba kaya sa 107? Oh, Yung pangalan na huli. Gaya nyo ngayon, yung MCGI na pangalan na huli. Kaya wala akong tutol na nagpalit-palit kayo ng pangalan. Okay. Oh, wala akong tutol doon kasi nangyari sa amin din yan. Na nagpalit ng pangalan. Ilang beses kayo nagpalit, Brad? Yun nga. Nagsimula yon kay St. Ignatius. Catholic Church. Pumasok si Magellan sa Pilipinas, ang pangalan ng iglesia namin, Catholic Church. Noong 1870, binuo, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ah, doon pala nabuo noong 1870. Ay naku, yung pangalan, kaya hindi ang iglesia. Yung, kaya nga, doon pangalan nabuo basahin yung pangalan. Basahin ko ha. Wala naman ako sinabing ano eh. Ito, basahin ko yung ano, yung okay. Kasi si Bad Eli, kapag gumamit si Bad Eli nito, pinuputo lang basa. Pes itutuloy ko. Ito. Ito ha, tutuloy ko para makita ninyo ano. Sabi dito, ayan. Ito ay gawa ng MCGI na ano, Discourses on the Apostles' Creed. Ayan. In 1870 at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church, as descriptive of Christ's Church. Ang problema kasi, pag si Eliseo Soriano o si Daniel Razon o si Slos ang magbasa nito o si Malyari, kahit sino sa kanila, hindi nila binabasa itong karugtong as descriptive of Christ's Church. Okay. Ayaw nilang basahin to eh. Ginagawa nilang period, the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala na. Ang karugtong, ayaw nang basahin. Bakit? May tinatago? Oh. Hello? Oh, sige, oh. Papaguhin ko yung tanong ko. Okay, go. Sa sunod na tanong. Sabi mo, ang true church, eh, para malaman mo ang true church, eh, kailangan si Kristo ang namumuno or ano? Ano siya ang founder. Siya ang founder. Siya ang founder. Sabi mo yan. Siya ang founder. Si Kristo ba ang founder nyo ngayon? Siya nga ang founder. Siya? Siya ang founder. Basahin ko uli ha. Basahin ko uli. Sabi mo kasi parang duda ka sa sagot ko eh. Teka lang Brad. Oh, hindi ka, hahaba tayo masyado niyan eh. Kung basa ka ng basa agad eh. Linawin mo muna siyempre, yung... Siyempre, dapat may batayan ako. Oo, ito. Kasi, ang Papa, nakalagay sa ano niya, may sa corona ng Papa, may nakasulat dun eh. Kahalili ng anak ng Diyos or Vicarius Filii Dei. Brother, tinanggi na ni Soriano yan bago namatay yun. Hindi, brother. Hindi, iba tong akin. Iba yung sinasabi ko. Itinangkin na ni Soriano yan. Sabi ni Soriano, maski silang dalawa ni Josel Malyari nagsasalita, nag-uusap, sabi ni Brother Josel, totoo, hindi kailanman ginamit ng Papa ang titulong Vicarius Filii Dei. Ay, ibig sabihin, hindi pala talaga titulo ng Papa yon. Hindi yan. Eto, magpakita ko ng referensya uli sa'yo, ha, para patunayan ko yung sinasabi ko, ha. Na ang titulo ng Vicarius Filii Dei is only a forgery. Ito, pakita ko. Ayan. Ito ay sa aklat Sabadista na si Samuel Bakyoki sa kanyang End Time Issues. Ang sabi niya rito, I must say the information he gathered together to demonstrate that Vicarius Filii Dei is historically based on a forgery. Nakabatay siya sa forgery. Hanapin mo ang meaning ng forgery. Kalukuhan, hoax, o fake. Yun ang meaning ng forgery. Pagtatapal sa anong talagang totoo para gagamitin para ipangligaw ng tao. Yun ang meaning ng forgery. So, bintang lang pala yung, brother, yung Vicarius Filii Dei. Yes, bintang, okay. Brad. Gawa-gawa lang yan, Brad. Eto, pakita ko sa iyo, ha? Yan ay gawa-gawa, ha? Eto, pakita ko yung sinabi sa iyo ni, sa page 23 naman ng kanyang aklat. Sabi niya, eto. First, a Vicarius Filii Dei Vicar of the Son of God. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. But there are several questions that should make us cautious. First, it is not clear that this title is an official one. Liwanag yan, ha? Yung second, there is no clear indication in Revelation 13 that the number is based on the numerical value of the letters of a name. The phrase, it is the number of a man, could be translated, it is the number of humanity, that is humans separated from God. Third, those who insist in counting the numerical value of letters confront the problem of deciding which language will be used because the text does not identify any language. The selection of a particular one will be somewhat arbitrary. Hindi siya official one. Hindi siya kailanman ginamit. Eh, yung nilagay sa Vicarious Pili, ganito kasi yun eh. Si Oriel Smith noong 1886, Abadista yan, nagpunta ng Roma, nagpicture ng tiara, pinicturean niya, wala siyang ebidensya. Pero pina-edit niya, nilagyan niya, Vicarious Pili Day. Tapos, inuwi niya doon sa lugar nila, pinakita, yan yung tiara. E na-booking ng kanilang ministro na si Leroy Fromm, pinagalitan siya. Bakit ka nag-i-edit ng picture para palitawin na in-edit lang yan, Brad? Okay. Follow up. Okay na, Brad. Okay na. Oh. Ikaw naman, tindigan mo naman na ano. Ako naman magtatanong sa'yo. Sumasang-ayon ka ba na ang iglesia nawala? Ha? Sumasang-ayon ka ba sa stand ng Iglesia ni Cristo na yung unang iglesia lahat natalikod? Ang alam ko, ang iglesia talaga nung panahon, ano bang panahon ba yun? Panahon ni Cristo? Hindi, nung panahon ng mga wala ng mga apostol. Tindig kasi ng mga Iglesia ni Cristo. Ito ay totally apostatized. Ikaw ba'y sumasang-ayon doon? Pakiulit mo nga, Brad. Nalabuan na ako. Sorry. Ito. Ginamit mo kanina ang gawa 2029, hindi ba? 2028 hanggang 2020. Para patunayan mong na hanggang 30 na pinasok ng lobo. Anong nangyari sa iglesia ng pasukin ng mga lobo? Yung... Teka, basahin ko ulit. Ano nangyari? Sabihin mo lang, nawala, nagpatuloy. Teka, basahin lang natin yun. Oo. Maganda tong talakayan ano sa... Sabi ni H.E. Feng Bagunas Miro, ikaw na magtanong, bro, Jando. Oh. Okay lang yan para maliwanagan din sila. We welcome their questions from Sandra Makaiba. Sige, bro. Hello? Oh. Nagpatuloy yung iglesia, yung mga nagsilabas na mga lobong Maninila na yun. Galing din sa kanila yun. Okay, nagpatuloy. Nagpatuloy rin ba siya sa Antioquia? Antioquia? Oo. Ang iglesia? Oo, ang iglesia sa Antioquia, nagpatuloy ba o nawala? Kailan ba nawala? Ngayon o... Hindi, tinatanong. Tinatanong kita, yung iglesia ba sa Antioquia na kung saan si San Pedro ang unang obispo doon, yun ba nawala o nagpatuloy yun? Alam ko nagpatuloy yung brad eh. Nagpatuloy. Dahil nagpatuloy yon, sino ang pumalit kay San Pedro bilang obispo doon? Si Pablo? Hindi kailanman naging ano, Bishop of Antioch si Pablo. Sige. Ano natin, mas maganda kasi mag-aral tayo, magsaliksik tayo, hindi tayo maging close-minded. Dahil nagpatuloy sa Antioquia, sino ang pumalit kay San Pedro sa Antioquia bilang obispo ng Antioquia? Hindi ko alam, Brad eh. Ayan. Ngayon, sinasabi ng kasaysayan ang pumalit si Evodius. Tumututol ka ba doon? Si Evodius... Sino si Evodius, Brad? successor of Saint Peter according to history, siya ang successor of Saint Peter sa Antioch as Bishop of Antioch. Ang tanong ko, tumututol ka ba doon? Na siya ang pumalit kay Peter? Oo. Pumunta ng Roma si San Pedro eh. So, siya ang pumalit. Tutol ka ba doon? Hindi ko pa masyado na ano yung brad eh, na aaral yung ganyan eh, kaya hindi ko pa alam kung tututol ako hindi eh. Oh, sige. So hindi ka tumututol. Hindi pa ako tumututol ngayon kasi pero di ko pa naman oh, yan. Okay, maganda. Hindi pa na-discuss sa amin yan. Ngayon, hindi na i-discuss sa inyo yan. Huwag ka nang umasang i-discuss pa sa inyo yan. Hindi na i-discuss yan. Umabot man tayo ng year 3000, hindi i-discuss sa inyo yan. Ba't niya i-discuss sa inyo yan? Oh, talagang nagpatuloy ano? Ay, sa amin, nagpatuloy yung aming succession eh. Sa Roma naman, nauna namang obispo sa Roma, si San Pedro. Totoo lang mga MCGI, si San Pedro daw unang Santo Papa. Eh, sino ba ang unang obispo sa Roma? Ano ba ang Pope? Ano ba ang Pope? Ito, maganda to. Ano ba ang Pope? Ito, gamitin ko yung referensyang ginagamit ni Soriano mismo. Ano ba ang Pope? Atay dito, sa kay Soriano na referensya, yung kanyang ID talaga, sila talagang nag-post ano? Ano yung Pope sa kanila? Ang Pope sa kanila ay eto. Yan, the Catholic Encyclopedia. Ito, gawa to ng dating Dana. Volume 8, page 571. The Pope. The popular title of the Bishop of Rome. Successor of Saint Peter. Walang sinasabing founder yan ha. Successor of Saint Peter. And the visible head of the Roman Catholic Church. O presiding minister. Presiding minister, visible head, presiding minister. Gaya nyo ngayon, ang presiding minister nyo ngayon, si Daniel Razon, pero hindi siya ang founder. Ang head nyo ngayon, si Daniel Razon, pero hindi siya ang founder. At the same time, ang Pope is successor of Saint Peter, visible head of the Catholic Church. Siya ang popular title ng Bishop of Rome. Yan. Yung Bishop of Rome, si San Pedro, tingnan natin ang kung sino ang kanyang mga successors. Oh, maya, successor ni San Pedro. Ito, silipin natin yung mga record. Kaya ako, nakabatay ako sa reality. Hindi sa Biblia lang, hindi sa encyclopedia lang, sa reality para mapatunayan natin hindi tayo gumagawa ng kwento. Dapat mayroong batayan. List of Popes. Yan, list of popes. Oh, list of popes. Tingnan natin sino nangunguna sa list of popes ha. Nangunguna Saint Petrus. Yan, Saint Peter. AD 1, Bethsaida, Galilea, Roman Empire. Born Jewish, first pope, apostle of Jesus. According to Catholic tradition, he received the keys of the kingdom. Yan si Apostol Pedro. Tuloy natin, sa patuloy lang tayo. Sumunod ni San Pedro, si Lino, si Anacleto, si Clement, Evaristos. Tuloy lang, pababa lang, pababa lang. Continuous yan, no? Continuous. Yung mga leader natin, continuous. Sino ang kahuli-hulihang leader ng Iglesia Katolika? O, pagbilisan ko na lang para madali tayo, hindi mauumahan yung oras natin. Sino ba? Hoy, sino ba? Eto. Ah, eto na. Ang ika-266 head of the Catholic Church, si Pope Francis. Ika-266. So, hindi nga naputol. Nagpatuloy nga. Tama yun. Nagpatuloy. Oh. Hello. Hello, Brad. Okay. Okay. Pero ang iglesia Katoliko ba ay nagkaroon ng mga pamumuno gaya ng mga anti-pope? Wala. Walang anti-pope na namuno sa iglesia. Kasi ang sabi dito, list of ano, pwede mo bang i-search yan yung list of anti-popes? Okay, well, walang problema yon. Sige. List na, tingnan natin ha. List of anti-popes. Napakaganda. Napakaganda at napili mo yan. List of popes and anti-popes. Yan. Top 10 anti-popes medievalist. Ito ba? Teka. Anti-popes. Anti-popes, ito ba? Top 10 anti-popes? List of anti-popes. Okay. List of anti-popes, ito. Una, Hippolytus of Rome. Hippolytus? Oh, Hippolytus of Rome. Eka lang. Tingnan mo sa list of pope, may meron bang Hippolytus of Rome? Tingnan mo. Kung meron bang Hippolytus of Rome? Wala. Iba ata ito. Ito. Considered to be the first anti-pope, Hippolytus was part of a group of conservative church leaders opposed to Pope Calixtus I. Kaya pala siya anti-pope kasi kinakalaban niya ang pope. Itong si Hippolytus na anti-pope, kinakalaban si Pope Calixtus. Tuloy. Constantine the Second. After the death of Pope Paul I in 767, a Roman noble named Toto of Nepi entered the city with an armed force. He ordered his brother Constantine would become the next pope. However, Constantine was a lay person. So in one day, the church officials made him a deacon, priest, and then bishop before elevating him to the papacy. Constantine's rule only lasted a year before some rivals persuaded the king of the Lombards to intervene and marching on Rome. The Lombards killed Toto in battle. Constantine was imprisoned, and after a new pope was elected, they had the anti-pope excommunicated. Wala rin eh. Okay, okay. Thank you, bro. Thank you. Wala na. So, ano? Ngayon, ako naman magtatanong sa iyo. Napakaganda ito. Wala pa akong stand. Sige, mag-stand ka. Teka lang, bro. Sige, siya naman ang pakinggan natin. Ano, mga kapatid. Para sa amin kasi, Brad, sabi kasi ng Diyos, makikilala mo ang tunay, kung tunay ang samahan, sa aral mo mababasa. Ang sabi, gaya ng mababasa natin sa 1:17, alam ko 'yan. Napakilagay nga, Brad. Oh, sige. Basahin natin sa 1:17. Sabi ko nga sa iyo, kabisado ko mga argumento niyo, bro. 7:17. Yan. Teka, ito. Kung ang sinumang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo, kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Okay. Yan. Tapos, Brad, ibig sabihin, ang mga naniniwala ako na ang sugo ng Diyos, nagsasalita, mga salita ng Diyos. Mababasa rin yan sa dito sa 1:34. Sige, 1:34. Yan, basahin natin. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos, sapagkat hindi niya ibinibigay ang Espiritu sa pamamagitan ng sukat. Next. Tsaka ang iglesia talaga at ang iglesia, para malaman mo kapag tunay, dapat kung ano yung nakasulat, yun lang din ang sasabihin mo. Kumbaga, pakilagay nga yung 1 Corinto 15:2. Teka, lista ko yung mga talata mo, ano? 1 Corinto 15:2. 15:2. Sabi sa 1 Corinto 15:2. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. Ayun, Brad. Kapag... Teka nga. Manda ka sa mga tanong ko mamaya, ha? Sige, sige. Saan sabi dyan? Kailangan, sapat na, kailangan, sa pamamagitan naman nito, ligtas kayo kung matyaganin yung iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. Ibig sabihin, sinasabi dyan na maliligtas ka na sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kumbaga sapat na yun. Kumbaga sapat na yun. Kasi, ang Biblia, ang alam ko sa Biblia, bawal talagang bawasan o dagdagan. Ganito, sabi sa kanila, Deuteronomio 4:2. Okay, napakaganda ng talata mo. Yan pa pinili mo, ha? Okay, Deuteronomio 4:2. Huwag ninyong dagdagan ni babawasan ng salita na aking iniutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo. Oo. Bawal, hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng bawasan. So dapat, yes, ano lang tayo, stick lang tayo. At ang sabi sa 1:1:4:1 ay ganito. Unang Juan? Unang Juan? Oh, 1:1:4:1. 1:1:4:1. Teka. 1:1? Ah. Anong 1:1? Nakasimula. 1:1:4:1. Yung pala yun. Unang Juan. Unang Juan siguro. Hindi 1:1:4:1. Unang Juan 4:1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ng mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanglibutan. Ngayon, yung mga sinasabi niyan, Brad, na mga nagsisilitaw ng mga bulaang propeta, yan naman na yung mga asong matatakaw. Yung mga asong matatakaw na yan, mababasa natin sa Isaiah 56:11. 11:11. Oh, sige. 56:11. Oh, sabi dito. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Oh, ayun, Brad. Yung mga asong matatakaw na yan, yan yung mga nagsilakan sa mga kanya-kanyang daan, yung mga pastor. Kaya di ako naniniwala sa lahat ng pastor. Kaya ang sabi sa 1:1:4:1, subukin muna. Subukin ninyo ang bawat espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat marami nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Yung mga bulaang propeta na yan, kasama na yung mga pastor na mga matatakaw na yan. Kaya para malaman mo kung ano ba talaga ang true church, ang titignan mo dapat yung aral, hindi yung mga nakaraan. Kasi sabi ng Panginoong Jesucristo, ang alam ko kasi ang relihiyon, di naman sa paunahan yan eh. Basahin natin sa Teka lang, ha? Juan 8. Okay. 1:8. Ang lahat ng nangauna sa aking nagsiparito ay mga magnanakaw at mga tulisan, datapwat hindi sila dininig ng mga tupa. Ayan, sobra dahan sinasabi diyan. Hindi porket mas nauna ka, mas tama na. Kumbaga, karamihan pala ng mga mas nauuna mga tulisan o magnanakaw pala. Kaya ang babatay ka dapat sa aral, hindi sa kundi sa storya, ano. Kumbaga sa ikaw kasi sa history ka at saka naiintindihan naman kita. Eh ikaw kasi malawak ka. Kaya inaaral mo lahat, encyclopedia, tsaka history, ha? Wikipedia. Kaya oo, inaaral mo lahat. Kaya pero para sa akin kasi Biblia lang eh sapat na. Kaya nga sabi, sa pamamagitan nito eh, ligtas kayo. Ngayon, yung kaligtasan na yun, saan iglesia mo ba makukuha yun? Saan iglesia ba yung may kaligtasan na yun? Yung iglesia na yun, syempre, rekomendado rin dapat ng Diyos. At yung iglesia na yun, yung iglesia ng Diyos. Mababasa yan sa Gawa 20:28. Iglesia ng Diyos. Oh, Gawa 20:20. Oh, sige. Akong tatanong na ako. Ready ka na? Ready. Itong ginamit mong Juan 10:8, ang nauna ay mga tulisan. Ang tinutukoy ba ni Cristo dito is iglesia? Yung mga pastor. Pastor. Saan sa Juan 10 sinasabi ni Cristo na ang mga tulisan ay mga pastor? Yung mga ano yan, Brad, yung mga bulaang, mga nauna sa kanya mga bulaang propeta. Yun nga eh. So, pastor, so hindi siya ano? Hindi siya iglesia. Pastor, hindi iglesia. Mga pastor na may sariling iglesia. Oh, ngayon, tanong ko, yung mga pastor na nauna sa kanya, yun ba yung mga Kristiyano o Judaismo? Yung mga nauna sa kanya, karamihan mga Judaismo eh. Okay, so Judaismo pala. Okay, next na tanong. Sabi mo sa unang Korinto 15:2, sapat na ang Biblia. Tama ba yun? Oo. Okay, sapat na ang Biblia pala. Tatanong kita sa Juan 21:18. Sabi dito, katotohanan sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, ikaw ay nagbibihis at ikaw ay lumalakad kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo'y iuunat mo ang iyong mga kamay at bibigkisan ka ng iba at dadaling ka kung saan hindi mo ibig. Ito ngay sinalita niya na ipinaaalam kung sa anong kamatayan ang iluluwalhati niya sa Diyos. At pagkasalita niya nito ay sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. Tanong ko sa iyo, Biblia lang gagamitin natin. Anong ikinamatay ni San Pedro? Anong kinamatay ni San Pedro? Si San Pedro di ba pinatay? Basahin natin ulit yung talata ha. Katotohanan sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, ikaw ay nagbibihis at ikaw ay lumalakad kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo'y iuunat mo ang iyong mga kamay at bibigisin ka ng iba at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig. Ito nga'y sinalita niya na ipinaalam kung sa anong kamatayan ang iluluwalhati niya sa Diyos. At pagkasalita niya nito ay sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. Tanong ko sa iyo, ano ang kinamatay ni San Pedro? Biblia lang. Kinamatay ni San Pedro? Ano? Biblia lang ha. To prove na Biblia lang, sapat na. Sige, Biblia lang. Ano ba? Ang alam ko, Brad, pinatay si San Pedro, pero wala akong... Yan ba nasa Biblia? Wala, Brad, hindi ko alam. Hindi mo alam. So wala sa Biblia. Ito pa, ilipat ko pa yung tasang tanong. Hindi ko sinabing wala sa Biblia. Hindi ko lang alam kung nasan sa Biblia o kung nandun ba. Diretsahan na lang kita, kapatid. Wala sa Biblia yun. Ito pa, Mateo 1:16, sabi dito, at naging anak ni Jacob si Jose, asawa ni Maria, na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag ni Kristo. Sabi dito sa Mateo 1:16, si Jose ay anak ni Jacob. Ha? Si Jose na asawa ni Maria, anak ni Jacob. Sabi naman sa Lucas 3:23, Sabi dito, at si Jesus din nang magpasimula siyang magturo ay mga gulang na 30 taon na anak ayon sa sinapantaha ni Jose ni Eli. Tanong, Biblia lang, sino ang tunay na ama ni Jose? Si Jacob o si Eli? Alam mo, Brad, dapat ayusin mo yung tanong mo eh. Kasi malinaw naman yung nakasulat sa Biblia na... Hindi, tinatanong kita kasi to prove na out of context yun. To prove na out of context ka. Kaya, hindi, kasi, kaya kita tinatanong dito. To prove na out of context hindi, yung unang Korinto 15 sa ginamit mo. Teka lang. Lilinawin ko lang ah. Kasi yung sinasabi mo dyan eh, kaganapan yan. Kamatayan, Brad. Yung sinasabi ko na nasa Biblia, yung mga turo. Yung mga turo, Brad. Kaganapan yan sinasabi mo, Brad eh. Ngayon. Siyempre, kailangan mag-aral tayo ng kaganapan kasi hindi naman masama na gumamit ng referensya. So, ano nga gumagamit ng referensya eh. No, yung ebanghelyo, yung mga ebanghelyo nasa Biblia. Ang sinasabi ko. Yung turo, hindi yung kaganapan, yung kamatayan. Ngayon, palitan ko na lang ang tanong. Ginamit mo kanina Deuteronomio 4:2, huwag dagdagan. Ha? Huwag dagdagan. Ano ang tinutukoy doon na huwag dagdagan? Yung mga nakasulat. Na ano? Yung mga nakasulat sa Biblia. Sa ibang mali. Sabi ko na nga ba mali eh. Pakilagay mga Brad. Huwag. Ito lang ang sinasabi ko eh. Sige. Sabi dito, huwag niyong daragdagan ni babawasan ng salita na aking iniuutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo. Ano ang huwag dagdagan dyan? Yung utos? Anong utos yan? Kaya basahin mo ha. Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon niyong Diyos na aking iniutos sa inyo. Anong utos yan? Ang bawal dagdagan dyan, ang bawal idagdag dyan, Brad, yung salita. Yung mga salita. Utos nga? Anong salita nga? Anong utos nga? Yung mga salita, Hindi, Brad, eh, ikaw eh. Yung kunwari, sabi ko na nga ba, out of context eh. Eto, ang tinutukoy dyan. 13, tuloy lang sa 13. At kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos sa inyong ganapin sa makatuwid bagay ang 10 utos at kanyang isinulat sa 2 tapyas na bato. Ang sinasabi dyan, huwag dadagdagan, huwag babawasan ang 10 utos, hindi Biblia. Sabi ko na nga ba, no? Edi 10 utos. Sinasabi ko sa'yo, out of context ka. Another one. Ginagamit mo 1:7:17 na ang batayan ay ang turo. Tama ba? Ngayon, dahil sa turo, nakopya-kopyahan ng turo. Ito ngayon, yung turo ni Soriano na si Kristo namatay ng Miyerkules. Tama ba yon o mali? Miyerkules? Nag-usap tayo dyan, Brad eh. Tama ba yon o mali? Pag-usapan na natin yan eh. Di ba sabi mo, batayan, turo? Hindi yung sino nagsimula, sinong mas nauna, kundi yung turo ang batayan. Tanong ko sa iyo, yung turo ni Soriano na si Kristo namatay ng Miyerkules, tama ba o mali? Bernes, Brad, Bernes. So mali yung sinabi ni Soriano? Thank you. Inamin mo. Okay. Ano ba? Eto. Sige, magre-rebat ako. Ikaw naman magtanong sa akin ha. Eto. Alam niyo mga kapuntos, hindi po batayan ang aral para makilala mong yung samang niya na sa Diyos. Bakit? Kopya-kopyahan na ng aral ngayon. Kahit nakopyahin ko pa ang buong aral ng MCGI, magtatayo ko ng samahan, kopyahin ko buong aral ng MCGI, hindi yan magpapatotoo na totoo na rin ako dahil nakopya ko lahat. Dahil inimitate ko sila, hindi ibig sabihin na naging totoo na rin ako. So hindi batayan ang aral kasi kopya-kopyahan ang aral ngayon. Oh. Nauna pa yung ano diyan eh, Seventh Day Church of God diyan sa pagkamatay ni Cristo Miyerkules. Nauna pa diyan ang Church of God Seventh Day. Hindi pa isinisilang sa mundo ang MCGI, nauna ang Church of God Seventh Day ni Armstrong. Kung saan nagtuturo sila si Kristo namatay ng Miyerkules. Yan. At nabuhay ng mag-uli Sabado ng gabi. Sila nauna dyan. Kinopya nyo lang. Oh. Next. So, yung Juan 3:34, sabi dito, yung alagad ng Diyos nagsasalita ng salita ng Diyos. Tama yun. Walang isang talatang ginamit mo rito na bumangga sa amin. Ito naman. Unang Korinto 15:2, sabi niya sapat na raw ang Biblia. Walang sinasabi sa unang Korinto 15:2 na sapat na ang Biblia. Ibalik ko pagbabasa ha. Sabi dito, sa pamamagitan naman nito'y, ano yung ebanghelyo? Ligtas kayo kung matyagan ninyong iingatan ang salitang ipinangangaral ko sa inyo. Hello, Brad. Maliban na. Oh. Ay, sorry. Kokorek ko lang ha. Pasensya na kanina nasabi ko na ang Biblia ay sapat na. Mali ako doon. Okay. Ang punto ko talaga doon eh yung ebanghelyo. Sapat na yung aral. Ebanghelyo, sige. Oh, sorry. Okay. Ngayon, sabi dito, sabi niya ebanghelyo lang daw sapat na. Walang sinasabi sa talata na ebanghelyo lang sapat na. Sabi dito, sa pamamagitan naman ito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. Maliban na kung kayo'y nagpanampalataya ng walang kabuluhan. Sinong kausap ni San Pablo dito? Yung Iglesia ng Diyos sa Korinto. Yung Iglesia ng Diyos sa Korinto, dumaan ito sa bautismo. Ha? Pinamumunuan din ito ng obispo. Na dumaan sa bautismo, bagay na hindi nangyari sa MCGI. Bakit? Yung leader nila, nabautismohan doon sa suhay. Nabautismohan sa suhay. Nang tumiwalag siya doon, nagparehistro ng iglesia. Hindi siya umanib. Yung sinasabi nilang umanib sila, kasinungalingan yon, hindi totoo yon. Hindi, Brad. No. I-analyze ko muna kung talagang hindi ba talaga nakaalig si Brother Eli sa MCGI. Gaya ng sinasabi mo. Hindi. Sa Church of God. Oo nga. Magtatanong din ako sa ibang kapatid. Para malaman ko kung totoo ba yung sinasabi mo. Kasi kukunin ko rin yung side nila. Hindi kunin mo. Ako, may nakuha na ako si Alfie Angeles, dating manggagawa ng MCGI yun. Si Alfie Angeles, dating manggagawa ng MCGI yun. Eto, pakinggan natin si Alfie Angeles. Anong sinabi niya? Alfie Angeles, pasok. Pero bandang later part na, inaatake si Levita Gugulan. Yung pong Levita Gugulan, sumunod kay Nicolas Antiporda Perez. Nang akala kasi ni Mr. Soriano, siya yung uupo. Akala niya siya yung uupo. Meron po siyang sinasabi noon na ang kanya pong pinirmahan lang pansamantalang pag-upo ni binibining Nicolas Perez. Pero mga kapatid, yun po ay isang malaking kasinungalingan. Meron po akong circular na nagpapatunay na sumasang-ayon si Mr. Soriano sa pamumuno ni binibining Levita Gugulan. Kaya kung sasabihin po niya na pansamantala lang daw po iyon, maghanap po kayo ng dokumento, ng circular, na pansamantala lang siyang pumipirma ng pamumuno ni binibining Levita Gugulan. Yan, so maliwanag yun ha. Ako may mga record ako na galing mismo sa dati niyang kasamahan at itong mga miyembrong ito, hindi to basta-basta. Matindi ito sa debate. Si Willie Santiago, matindi rin yun. Oh, actually, si Rizalito Ocampo, nang sumugo doon si Rizalito Ocampo sa kanilang Grand Pulong, napahiya si Rizalito Ocampo kay Willie Santiago. Matindi to. Oh, matindi si Willie. Matindi rin to si Alfie Angeles. Oh, sila yung pinagbabatayan ko ng mga referensya ko, pati yung ano, yung kanilang eto, pakinggan mo anong sinabi ni Alfie Angeles ha. Eto, asan ba yung ano, yung sinabi ni Alfie na sinong tumanggap? Maganda yun eh. Sinabi ni ano yun ni Alfie Angeles yun. Sino daw tumanggap? Asan ba yun? Teka ha, sabi dito ni story ni Alfie History of ADD. Ito yata yon. History of ADD. Pakinggan muna natin kung ito ba yon. Haligi at suhay ng katotohanan. Ako po'y naging miyembro doon sa loob ng 2 taon. Yan. Yung pong haligi at suhay ang pinanggalingan ng andating daan. Yan. Doon po nanggaling si Mr. Soriano, hindi po sa iglesia. Ang nanggaling po sa iglesia ay si Ginoong Nicolas Perez. Siya po ay dating ministro ng haligit ng Iglesia ni Cristo na sumama naman kay Teofilo Ora. Yung Teofilo Ora, yan ang pinagsimula ng pangalang Iglesia ng Diyos kay Cristo Jesus. Naging ministro si Nicolas Perez at nung nag-away sila dahil sa issue ng 2 piso, nakita ko po kasi yung sulat kami ni Ginoong Nicolas Perez eh, humihingi siya ng tawad kay Teofilo Ora dahil sa pagkuha ng 2 piso sa kaban. Paalala ko lang ha, itong nagsasalita ni si Alfie Angeles ay nakakalapit sa talagang kay Eli Soriano, nakakalapit. Eh, si Brother Wilson hindi niya yata nalapitan si Brother Eli kahit minsan. Pero ito, tuloy natin. Yan. Dahil doon, nagtayo siya ng sarili, hindi naman siya pwede magrehistro ng bago, nilagyan niya ng buntot, haligi at suhay ng katotohanan. Yan. Doon po nabautis naman si Mr. Soriano. Minsan po, nanonood ako noon kasi hindi ko alam kung paano sasagutin yung Christology. Kasi ang paniwala ko po nung nasa haligit suhay ako, hindi po kami Trinity. Triteism po kami. Hindi lang po nila alam yung term, pero triteism po ang haligit suhay. Hindi ko po madepensahan na si Kristo'y Diyos. Kaya minsan nanood po ako, lumabas yung palabas ni Mr. Soriano. Akala ko programa namin yon kasi nakalagay doon, Members Church of God in Christ Jesus, the pillar and ground of the truth. Akala ko kami yon in the Philippines. Kasi parehong-pareho po yung pangalan. Pero nagsasalita po nun si Mr. Soriano. Kaya nung napapanood ko siya, tuwang-tuwa ako kasi kako, aba, may sagot pala kami dito sa haligit suhay. Pero bandang later part na, inaatake niya si Sis Levi, si Levita Gugulan. Yung pong Levita Gugulan, yan po yung sumunod kay Nicolas Perez. Nang akala kasi ni Mr. Soriano, siya yung uupo. Akala niya siya yung uupo. Meron po siyang sinasabi noon na ang kanya pong pinirmahan lang e pansamantalang pag-upo ni binibining Nicolas Perez. Pero mga kapatid, yun po ay isang malaking kasinungalingan. Meron po akong circular na nagpapatunay na sumasang-ayon si Mr. Soriano sa pamumuno ni binibining Levita Gugulan. Kaya kung sasabihin po niya na pansamantala lang daw po iyon, maghanap po kayo ng dokumento ng circular na pansamantala lang siyang pumipirma ng pamumuno ni binibining Levita Gugulan. Yun din po yung naging reason ko bakit po ako umalis sa haligit suhay. Yung pamumuno ng babae. Kasi yan ang sinasabi ni Mr. Soriano ngayon eh. Bawal daw mamuno ang babae sa iglesia. Yan din ang naging issue ko noon sa haligit suhay. Ako po ay nakonvince ni Mr. Soriano sa kanyang paliwanag. Umalis po ako sa haligit suhay, ako po ay inaalagaan. Ibig sabihin, ang nag-iingat po ng pananampalataya ko, yung 2 pong kasama ko ngayon. Yan. So doon po ako umaatin sa kanilang pagsamba. So hanggang sa ako po ay humawak ng iba't ibang tungkulin sa andating daan. Yan, malaking tungkulin yan sa dating daan eh. O siya yung nagpapatunay. Dami pa niyang mga patunay dito. Yung sa ano, yung, teka, saan yung sa, nabautismuhan sa suhay. Teka, yung, Ito masasabi niya tungkol sa miyembro. Brad, pakinggan mo to. So yun. Saka ang dating daan kasi, brother, aakala nila, pag sila yung mga miyembro nila, pag nagsalita, akala nila, alam na nila yung buong ano, yung buong katotohanan. Ha! Anong banal na halik? Anong banal na halik? Ganun sila magtanong eh. Tanongin mo miyembro, alam ba niya yung banal na halik? Saan niya nakatira ang Diyos bago lalangan ng langit at lupa? Pahat yung mga miyembro ngayon, hindi alam eh. Ewan ko si Josie kung alam niya na yung turo sa ano. Mahilig sila magpakita na akala nila ang galing-galing nila. Ganon. Pero walang alam yung brother, ginagarantiyahan ko sa'yo. Ganon. Impressed lang sila kay Mr. Soriano. Yan. Ang tawag ni Willie dyan, fanatics. Ang tawag ni Willie dyan, fanatics. Na basta lang depensahan si Soriano, okay na sa kanila. Hindi nila parang, ano ba tawag dito? Hindi nila mapanindigan talaga yung talagang ano ni Soriano. Basta sila, teka. Yung saan ba yung sinabi itong sino tumanggap? Oh. Sabi nila, hindi kami ang iglesia ng Diyos. Kami ay mga umanib lang sa iglesia ng Diyos. Pero sino tumanggap? Yun ang tanong, sino ang tumanggap? Hindi masasagot ba ni ano yun? Hindi niya masagot kanina. Tinanong natin siya kanina, ano? Hindi niya masagot. Yan. So, para doon sa ano, may hahabol pa ba si Brother Wilson? Diyan po ba siyang ihahabol, Brother Wilson? Hello, bro. Oh, meron ka pa bang ihahabol? Bro, wala na. Okay na. Salamat. Taliwanagan na ako. Magbukas muna ako ng ano dito ni Brother Alfredo Sumalinog. Brother Alfredo, magandang hapon po. Brother Alfredo. Yuhu! Yuhu! Wait lang. Magandang hapon po, brother. Okay. Naka-raise hand ka, bro. Meron kang itatanong? Meron po. Laking Katoliko po ako. Lola ko Katoliko, mama ko Katoliko, papa ko Katoliko. Yes. Marami na po kong pare na nilapitan, na ipare ay tinalikuran po ako. Kaya yun na pinakamalaki sa kalooban na lumalaki po kayo sa relihiyon ng Katoliko. Panagan din yung gusto kong may parating sa inyo na Roman na alam ko Katoliko din po kayo, si Father, nakikinig po din ako kay Father. Lagi ko pinagmamasdan yung kasi yung ako po bilang isang driver po, may nangyayari po sa buhay ko na hindi pangkaraniwan. Actual po na nangyayari po sa buhay ko na natutulog po ako, na yung nakikita ko po sa pagtulog ko, nangyayari po yun pagdating sa Cagayan de Oro. Pero yun ay nakikita ko po yung pabala ng Diyos kasi isa ko sa nagkasala po kasi. Kaya yun ang gusto kong may parating sa pare na bakit ganun ang pare? Bakit tumatalikod po ang pare? Nagsimula po ako na lumapit sa pare simula ng 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kaya mahaba na po yung taon. Kaya gusto kong naghahanap talaga ko ng pare na makapagliwanag dito sa aking nararamdaman ngayon na bilang isang Katoliko. Bilang isang Katoliko din po, kung hindi man ako naliligaw sa mga relihiyon na ibang relihiyon, hindi ko talaga namumulat din yung kung anong nakikita ko. Kung yun lang din aking nakikita, umahawak sa bato, umahawak sa hindi naman nagsasalita, may nagsasalita, tumatalikod naman po siya. Kaya nararamdaman ko na gusto ko ngayon na salamat din ako nagkakaroon ng COVID. Kasi malaking bagay na itong Zoom na ito, yun po ang nagbibigay ng liwanag na makarating ito sa bawat isa sa atin lahat. Kasi kung hindi nagkakaroon ng pandemya na ito, lagi kong pumunta sa simbahan, laging mayroong dahilan na hindi ako hinaharap. Kaya hindi din niyo ako masisisi kung bakit ako nag-voice out ng ganito dahil actual kasi nangyari sa buhay ko. Ang pangyari po sa buhay ko, 2011, gumagawa kasi ako ng kasalanan. Pagnanakaw, pangbabae, bilang isang driver ng Piltrangco, Luzon, Visayas, Mindanao ang biyahe ko po. Hindi ko kalain na mangyari sa buhay ko na binigyan ako ng sakit ng Panginoon, binigyan ako ng sakit sa sarili ko, pero humihiling sa Panginoon, Binigyan naman niya ako ng tao para gamutin ako. Tapos gumagawa ako ng kasalanan, binigyan na naman niya ng aking mahal sa buhay, kapatid, anak ko na sunod-sunod naman. Gumagawa pa rin ako ng kasalanan. Yung kapatid ko po, na dalawang kapatid ko, si Sambuan, pumasok sa hospital. Kaya nakikita ko doon ginagawa ng Diyos sa aking kapatid para ipatanaw lang sa akin kung mahalaga pa ba yung aking kapatid. Hindi nila alam na ako nagkakasala doon kaya pinakita lang ng Diyos sa akin. Ito siya kasi nakipag-usap ako sa Diyos na ito siya testimony ng buhay na aktwal. Kung Bible man pag-usapan, buong Bible na basahin niyo sa akin, tatanggapin ko po yun. Pero lahat ng nasa Bible na pinag-usapan ninyo, tinatanggap ko po yan. Kahit anong klaseng reliyon, tinatanggap ko po yan kasi lahat naman ng salita na kahit sino nagsasalita, tama, nagsasalita kung tatanggapin niyo po siya. Eh, dahil doon po, nagsasabi ko sa Panginoon, hindi basta-basta magbabago, tinanggal kong ilan, tinira ko yung isa. Kasi gusto ko pa kasing kausapin siya bago ako magano sa kanya na hiwalayan ko siya. Pero yung isip ko, mayroon akong gustong gawin sa kanya bago ko gagawin ang pag-alis sa kanya sa kasalanan na yun. Kaya sabi ko sa Panginoon, pero nung gabi na yon, dahil 2011 sindong, namumuo pong sindong ngayon, namumuo pa lang siya. Kaya habang nanonood ako sa television, sa news na may bagyo ng Cagayan de Oro, Mindanao, kaya nakausap ko din yung babae na magkita kami sa Cagayan de Oro dahil nung time na yon ay biyahe din ko ay Cagayan de Oro. Sa pagising ko sa umaga, may panaginip ako. Ang aking panaginip po, ang aking mama naghanap sa aking kapatid. Nakikita ko ang aking mama na nahanap na ni aking kapatid. Nakikita ko silang tumakbo na nakikita ko aking sariling nakatayo. Nakikita ko habang silang tumakbo ay nakikita ko sa unahan ay tubig, sa kaliwa ay tubig. Sa kanan ay nakaputi na ang sabi niya, sabihin mo sa lahat ay magbago na sila. Jesus Christ po ang aking nakikita. Kaya nagising po ako sa umaga na yon at ang sabi ko, paano ako magsabi sa isang tao, isa sa inyo, na isa ko sa nagkasala. Magdalaman ako ng salita, ay samantalang sarili ko ay hindi pa ako sumusuko sa Diyos. Ibig sabihin, kung lahat may nagdadala ng salita sa Bible, ay salita ng Panginoon ang dala ng mga lahat ng tao, pero hindi ko naman alam ang tao nagsasalita kung sumuko at anong pagkatao niya. Kaya yun din ang point ko na lahat ng reliyon, debate, pero bawat isa sa atin, hindi natin alam kung anong pagkatao niya. Kaya nilihim ko po yun ng aking pagkatao kasi alam kong makasalanan ako. Kaya nung ipinapagbiyahe po ako ng Cagayan de Oro, bagyo pong sinalubong malakas na hangin sa Amar po. Pinapalo po ako ng malakas na hangin at malakas na ulan. Nakikita ko sa Naipuyo ang dinadaanan ko hanggang Tacloban. Tumawid kami ng Thunder sa Southern Lipi, signal number 3. May isang crew dumating at ang sabi, kung gustong sumakay sa ferry, sakay. Kung ayaw ninyong sumakay, wala kaming magagawa. Kundi nagdesisyon ko po na ako isasakay ang sasakyan sa barko para makatawid kami sa San Ricardo papuntang Surigao. Habang kami naglalayag sa Surigao, wala akong nakikita na alon sa dagat ng cellphone at tinawagan ko yung babae na kaharap sa gusto kong gawin ang nasa isip ko at ang sabi ko, magkita na tayo bukas ng umaga, may parating na po ako. Kaya ang nangyari po, hindi siya makatawid ng Cagayan de Oro dahil putol na po ang tulay ng Iligan. Actual po yon. Kaya gusto kami magkita at ang sabi niya, sunod na lang na araw magkita tayo. Ang gusto ko ngayon ay ko ng bukas. Kaya hindi ko kalain, nanghihina po ako kasi yung gusto kong kunin, hindi ko nakukuha. Kaya nung pagdating ng Cagayan de Oro, ay hindi siya dumating kasi gawa sa nangyayari po sa lang lugar nila. Kaya ako naman sa tulay ng Cagayan de Oro, ang habang kami dumadaan sa tulay ng Cagayan de Oro, bakit ng tubig ay hindi pa natutuyo? Actual at daming namatay na tao. Hindi lang po yun, marami po pang nangyayari sa buhay ko. 2012, ay aksidente po ako. Nung pag-aksidente ko... Teka. Brother, ang haba na masyado ng ano mo, no? Sinabi, pero, ano? Daling salita, brother, sugo po ako ng Diyos. Maraming ipaparating ng Panginoon sa mga pare. Yun, kaya inyo, pala ako. Kaya pala ako hindi na ano eh. Brother, mag-report ka sa ano, sa exorcist kasi habang nakikinig ko sa mga pinagsasabi mo, nakikita ko na ano, na na iniimpluwensyahan ka ng demonic obsession. Ang tawag dyan, brother, sa exorcism is demonic obsession. Kung minsan na nararamdaman mo na sinasapian ka ng Holy Spirit, ang tawag naman diyan divine possession. Lahat po 'yan preternatural being o sa demonyo 'yan, brother. Huwag mo sanang ikaw hindi ako maging masama kung sabi mo, ikaw naman magkasala, hindi man po ako. Kasasabihin mo naman ngayon, 'yan ba ay ikaw ay sugo ng Diyos, pinaano sa iyo? Bakit sino 'tong babae na kinikita mo sa iligan? 'Yan ba asawa mo? Ito po, brother, ang kwento na 'yan, brother, hindi mo makukuha kung hindi ko tapusin. Hindi, kasi ang kwento na 'yan, brother, diretso lang, brother, asawa mo o hindi? Una-una, brother, sa bundong ibabaw na ito, naglakad ako ng dilim. Hindi ko tinatanong, naglalakad ka ng dilim. Naglakad siya ng masama. Sa daling salita, naglakad din ako ng masama. Naging kasalanan ko po yun. Hindi ko tinatanong kung naglakad ka sa masama o hindi. Ang tanong ko sa iyo, yung babaeng kinikita mo ba, yun ba ay asawa mo o hindi? Wrong way po ang dinadaanan ko po. Hindi, asawa mo ba o hindi? Sa daling salita, pag sabing wrong way, brother, nagkakaroon ng kasalanan at hindi niya asawa at nagkakaroon siya ng pangaliwa. Okay. Ngayon, sasabihin mo ikaw ay sugo ng Diyos, pero gumagawa ka ng pangangalo niya. Paano ka naging sugo ng Diyos kung ang ginagawa may pangangalo niya? Kaya nga, sinasabi ko sa iyo, yung nagsasabi sa iyo na ikaw ay sugo, yung bumubulong sa iyo na ikaw ay sugo, ang tawag sa amin doon, yun ay mystical phenomenon. Ang tawag sa amin doon, demonic obsession. Ang ako pa sa iyo para magamot yung, alam mo, delikado ang demonic obsession, bro, kapag hindi naagapan. Dalawa ang kahihinatnan ng biktima. It's either magpapakamatay o mababaliw. Dalawa ang kahihinatnan yan. Kapag hindi mo yan pinaagapan kasi naninindigan kang ikaw ay sugo ng Diyos, dalawa ang kahihinatnan niyan. It's either magpakamatay o mabaliw. Hindi yan kasi doon pa lang. Kasi ipiniperiod niyo po yung aking point. Doon pa lang ako tinatawag. Hindi pa lang yung doon sa sinasabi kong sugo na dumating ako sa point ng 2012 na naganap at nangyayari. Ito po yung proseso ng buhay ng Diyos. So, tinatawag ka. I-confirm mo yan, bro. I-confirm mo yan. Ilapit mo yan sa isang exorcist. I-confirm mo, ikwento mo sa kanya na yan ang karanasan mo na ikaw ay sugo ng Diyos. Brother, nilapitan ko na po sila. Pero ang nakikita ko sa kanila, yung anong sinasabi mo, yun din ang sinasabi nila. Kaya, bakit nasasabi kong sugo ako ng Panginoon, brother? Ito po ikwento ko sa iyo. Naksidente po ako, napatay na talaga dapat ako. Dahil doon sa binigay ng Diyos sa akin na sa pagkakataon, masyadong mahaba, bro. Sa pagkakataon, brother, na doon po ako ginagamit. Brother. Sige. Kailan ka nagsimula dyan sa pagiging sugo mo? Kailan ka nagsimula sa pagiging sugo ng Diyos? 2008. Pinahinto na po ang pagdadrive ko gawa sa sinasabi mong demonyo o ano mga sinasabi. 2014? Sa iyo na stress o ano man. Ito naman din yung ano ko sa inyo. 2014? Po, patotoo sa actual na nangyayari sa buhay. 2012. 2012. Mahaba na, brother. Mahaba na yung taon. 2012 ka nagsimula Magpapatotoo ko sa inyo, brother. 2012 ka nagsimula maging sugo ng Diyos. Kailan mo huling nakita yung babaeng kinikirida mo? Opo. Kailan mo huling nakita? 2011. 2011? Opo. So from 2011 hanggang ngayon, hindi na kayo nakikita? Hindi na po. Simula kasi yung time na yun na bumalik ako ng Pasay po, kinatawagan ko po yun siya. Gawa din sa panaginip. Ibig sabihin doon, sabi ko, humingi ka ng tawad sa Diyos at tayo nagkakasala. Kaya ibig sabihin noon, yung lahat doon, pinagsisihan ko po yun. Tapos naganap din ang 2011 na pinarusahan ako ng Diyos na tinanggalan ako ng trabaho. Ang asawa ko, pagdating ko sa bahay ay nasuspensyon sa trabaho. Sabi ng asawa ko, siguro gumagawa ka ng kasalanan, e pinarusahan tayo at kasama ako sa iyong parusa. Kaya ang sabi ko, hindi ako nagkasala, pero sabi talikod ako sa kanya at ang sabi, Panginoon, Panginoon, alam kong kaya ko magsisinungaling, pero sa iyo ay hindi ko kaya magkapagsinungaling kasi kayo ang Diyos. Kaya kung ako may binibigyan mo ng isang pagkakataon, sasuko din ako sa asawa ko, pero wag mo na kasi hindi pa ako nakahanda. Ibig sabihin, brother, yung pag-aksidente ko ng January 22 na binigyan ako sa pagkakataon, yun pag-uwi ko ay sumuko ako at sampal ang inabot ko. Kinagano, brother. Alam mo, brother, maraming nagsuot ng puti na damit, maraming matalino na humahawak ng Bible, pero ang kalauban nila ay magnanakaw o anuman. Meron kang anting-anting, bro? Meron kang anting-anting? Wala po ko anting-anting, brother. Wala ko anting-anting. Meron kang ano? Meron kang kamag-anak na ano na albularyo? Wala po. Wala rin. Po. Laking katoliko po ako. Okay. Ito. Lumapit ka na kay Father Syquia tungkol dyan? Marami na akong nilapitan, brother. Hindi, Father Syquia. Mayroon po ng pare. Hindi, specific Father Syquia. Nasa Manila ka, di ba? Nasa Pasay, Manila. Ianong mo na lang sa akin, brother. Tapos hanapin ko po yun. Ihanapin ko po yung sinasabi mo kasi marami na po akong iniikutan dito. At patutuon na lang, brother. Itong patutuon, bibigyan kita ng patutuon. Mahina internet mo. Putol-putol ka. Sabi ko sa Panginoon, gusto ko tulong. Brother, ang mga patutuon ko, darating ang araw na lumalabas din to siya. Lumalabas din ito. Kasi nung lumalabas, brother, nandun lumalabas. Lumalabas din ang katotohanan. Na? Yung nangyari pong Yolanda po, yung nangyari pong Lindol sa Cebu, nagpunta po ako sa Cebu, nagpunta po ako sa Bohol. Yung Bohol po, nagpunta ako diyan, nag-iikot. Yung nangyari sa Bohol. Punta ka ng Bohol, deliverance po, ka namin dito. Mensahero kasi ako, mensahero. Ay, punta ka dito. Kung mensahero ka, punta ka rito, i-deliverance ka namin. Tingnan namin kung talagang mensahero ka. Okay. Brother, kung gusto mo talagang brother, mayroon tayong Zoom, hindi kailangan na magastos ng pera. May Zoom na po tayo. Pwede rin. Madali lang to, brother eh. Madali lang to, kapag kinakalaban mo yung pare na tumatanggi sa'yo, kinakalaban mo, galit ka sa mga pareng ganun, ibig sabihin hindi sa Diyos yan kasi walang humility. Pero kung wala lang sa'yo na tinatalikuran ka, wala lang, may next time na lang, better luck next time. Kung ganun, brother, malamang. Hindi ako kasi parang, sa pare, brother. Kasi pakiramdam ko ginawa ng pare sa akin kung paano niya ako pinalikuran, paano niya ako binbitbit, paano niya ako hindi paninira. Kung ang tao ay mabuti, ay brother, ang tao ay maganda. Diretso lang, brother, ha? Kung ako yung pare na kausap mo, ang advice ko sa iyo, lapit ka muna sa psychiatrist. Kung tama yun, agree ako doon. Ako yung paring kausap mo, lapit ka muna sa psychiatrist. Siyempre, hindi ako maniniwala sa unang sabi mo. Pero kung ipipilit mo, ayaw kung hindi ako interesadong makinig, ay ipinipilit mo, siyempre, makakaladgad ganyan kasi nag-iingay ka na masyado. Kung ako yung pare, advice ko sa iyo, lapit ka muna sa psychiatrist. Yung record, kunin mo yung record, pakita mo sa pare, ayan, Father, may record ako sa psychiatrist, matino ang pag-iisip ko. Wala akong bisyo, matino yung pag-iisip ko. Kausapin mo kung may mahalaga akong bagay na sabihin sa'yo. Pag yun natanggap na ng pare yung papeles mo ng psychiatrist na pinirmahan ng psychiatrist, pakasama yung numero niya para tawagan ng pare, konfirmado na walang ang topak sa'yo, edi papansinin ka na nun. Mahalaga yung sasabihin mo eh. Pero huwag mong ipipilit muna kung sabihin namin na yan parang wag muna nating okay lang sa amin na mag-share ka pero parang patotoo na parang you are convincing us to believe you. Actual lang po. Actual. Walang problema ako. Walang problema yung actual, bro. Walang problema yung actual. But when you pinipilit mo na i-convince amin na dapat kang paniwalaan kasi actual nangyari sa iyo. Ang maano ko dyan, brother, hindi kita, wala akong background sa'yo. Ngayon lang kita nakita, ngayon lang ka lang ng salita. Tama po, ngayon lang tayo nag-content, ngayon lang ako nakapasok po. Dyan sa lugar nyo, lapitan mo si Father Syquia, nasa siya, nasa Office of Exorcism siya ng Diocese of Manila, Archdiocese of Manila, Office of Exorcism. Lapitan mo siya doon. Pero ngayon, brother, yes, mahirap kang lumapit, brother, kasi gawa sa pidin niya natin at mahirapan kang lumapit. Bro Jan, parang katulad lang yan ng mga ano po natin, no? Katulad ni Saint Faustina, ni Padre Pio, nagkaroon din po sila o dumaan din po sila sa proseso. Hindi po yan basta-basta na lang paniniwalaan po ng simbahan. Naku, napakadelikado po niyan. Kailangan talaga may process po yan. Kaya tama yung sinasabi ni Brother Jando, bro. Nawa po ay huwag mong masamain po yung ano, yung advice ni Brother Jando. Ano lang po, continue lang po natin na sundin to. Para si ano, Brother Romel? Tingko lang po. Para si ano, Brother Romel Palma, si Saint Joseph Cupertino, yung The Flying Saint, Saint Joseph Cupertino, The Flying Saint. Akalain mo, lumulutang yun, lumilipad yun, ha? Saint Joseph Cupertino. Santo, lumilipad yun, parang Superman yun. Kilala ng mga tao, Superman at San Goku eh. Pero si Saint Joseph of Cupertino, lumilipad talaga yun. Ngayon, dahil sa lumilipad siya, lalo na kapag nagdarasal siya, lumilipad siya. Lumilipad talaga sa area yun. Naglilibiti talaga siya kapag nagdarasal. Dahil doon, hindi siya agad pinaniwalaan, ano? Yes. Binaan pa siya sa maraming exorcism. Dumaan siya sa matinding exorcism. Kasi gustong patunayan ng mga pare na sinasaniban si Saint Joseph of Cupertino, pero hindi. Talagang divine yun sa kanya eh. Every time nagdarasal siya, nakakadena na yung paa, kinadena na, nakakalipad pa. Yun ang dapat pagtakpan. Mayroon na po akong tanong na isa po. Bakit hindi nyo subukan ang espiritong mayroon sa tao para malaman natin demonyo ba o sa Diyos? Yun nga, i-deliverance ka para masubukan yun. Sabi sa 1 John chapter 4 verse 1 yan, subukan kung talaga yan sa Diyos o hindi. Masusubukan lang yung yan, bro, pag dumaan ka na sa ano. Baulos, ano natin, magagastos pa. Bakit hindi mo pagbibigyan na magsalita siya? Hindi, dadaan yan sa deliverance, bro, dadaan sa deliverance yan. Sa amin dito, may nagsalita na ganyan, na pinakitaan daw siya ng anghel, yung kanyang mga vision daw nangyayari, parang si Rudy Baldwin nangyayari yan. The Flying Saint o Joseph Cupertino. Bakit hindi natin siya pabibigyan ng halimbawa kung talagang demonyo ba siya? Kung demonyo bang espiritu niya o demonyo bang gumagamit sa kanya, bakit hindi natin pabibigyan? Bro, sa deliverance, bro, magre-react yan. Panahon sa deliverance, magre-react yan. Mangingisay-ngisay. Ano ba yung Tagalog ng kirig-kirig, bro? Mangingisay, tapos yung mata aakyat, tapos kung ano, gumaganong-ganon. Lilitaw yan sa deliverance, pero sa kapag ganito lang, harap-harapan salita, hindi yan lilitaw, bro. May mga ano yan eh, Roman rituals, di ba? Rites. Yan. Ganun lang po yan. Pero bakit hindi natin subukan, brother, yung spirit by spirit, brother, ng katawan nito, kung demonyo ba? Yun nga, sabi ko, lumapit ka doon sa Archdiocese of Manila office. Kasi patunayan natin kung demonyo ba ang nasa sa akin. Kasi kung ang demonyo kasi ang gumagamit sa akin, brother, patay na ako, brother eh. Hindi ganun. Paano ka maniniwalang sa Diyos yan kung papatayin ang pamilya mo? Ikalawang Tesalonica 2:9 po. Opo. Yan. Kadalawang Tesalonica 2:9. Yan po yung sagot. Bakit po hanggang ngayon fake pa po? Kung sakali mang. Paano ka maniniwalang sa Diyos yan kung papatayin niyang pamilya mo? Tingnan mo yung ano, yung Mount Zion. Sa Surigao ba yun, bro? Yung buhay pa naman ngayon eh. Ibig kong sabihin, brother, paano natin malalaman ang isang kung sa Diyos man ay nakikita ko naman pamilya ko, okay naman. Walang problema ngayon. Walang po yun sa buhay ng tao. Normal yun. Ganito lang yun, bro. Lumapit ka muna sa exorcist at doon natin malalaman kung sa Diyos ba yan. Ganyan lang. Pero bakit niyo subukan na ilang minuto lang, magbitaw lang ako ng binigay ng Diyos sa akin para iparating ko? Hindi yan ano, kahit sa anong gawin mo, hindi yan ano eh, hindi yan uubra. Wala kasing exorcist priest dito ngayon, bro. Hindi yan uubra. Kahit na anong gawin mo, lilitaw lang yan pagkaharap mo ng exorcist. Bibigat yung pakiramdam mo, mainit na yung crucifix sa'yo pag pinahawak na yun ng exorcist. Yung crucifix ng exorcist, pinahawak sa'yo. Pag mainit na yun para sa'yo, Yung oil na ginagamit namin, mainit na para sa'yo. Yung holy water, mainit na para sa'yo. Kumpirmado sa demonyo yan. Pero, wala pa akong sinasabi sa demonyo, brother, ha? Wala akong sinasabi. Sinabi mo kanina, brother, na delikado. Delikado kanina kapag, narinig ko. Sabi ko, delikado kapag pinabayaan ng ang demonic obsession. Kasi ang demonic obsession, pag pinabayaan, hahantong yan sa either patiwakal o kabaliwan. Yan. Pero hindi ko pa naman sinasabing demonic obsession yan. Ipakonsulta mo muna sa exorcist. Kasi dadaan ka pa ng psychiatrist niyan. Bago ka haharap, sa pagkakaalam ko, ang paraan ni Father Syquia, kailangan mo nang humarap sa psychiatrist bago humarap sa kanila. Kapag nakumpirma ng psychiatrist na walang topak yung pasyente, hindi na to natural illness. Hindi na spiritual illness na to. Oo. Psychological illness, spiritual illness na to. Doon ka natutulungan. Oh, yan, ganyan yan, bro. Wala akong sinasabing na confirm ko na demonic obsession yan. Ano na lang siguro, bro, Jando, pagtulungan na natin na i-pray na nawa po ay hindi po maging demonic obsession yan. Na nawa po ay ma-free po kayo. Sana po ma-free po kayo. Magbitawala ko ng yung mayroon na binigay ng Diyos sa akin para mapatunayan ko na doon mo naramdaman kung ano ba talagang pagkatao ko. Kasi actual kasi itong nangyari sa buhay ko, brother eh. Naku, kung brother, paano pinapakita ng Diyos kung paano ko paglalakbay. Naku, actual kasi brother, po siya eh. Kasi actual. Marami nang dumaan yan, brother. Marami nang dumaan yan. Daming dumaan pero hindi yun ako. Ito siya ako eh. Oh, yun nga. Ganun din sabi nila eh. Marami yung dumaan, hindi yun ako eh. Ganun din sinasabi nila. Pareho lang, bro. Oh. Yeah, huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Ayan mo, brother. May Diyos naman tayo. May Diyos naman tayo. Hindi naman ako magdadala. Yes. Tutulungan ka namin. Wala kang... May Diyos tayo. Huwag ka lang magalit, bro. Huwag ka lang magalit. Apo, brother. Ang Diyos, brother. Darating ding araw, brother, na kung ano man pagkatao po, kung ano man inilagay ng Diyos dito, kung ano man purpose niya dito, darating ding araw na maunawaan lahat ng tao. Oh, unawain mo kung ano yung sa'yo para malaman natin. Unawain mo. Huwag ka munang maniwala. Hindi porke nagpakita sa'yo si Kristo, aba, maniniwala ka na. Si Brother Wendell, na-disgrasya. Brother Wendell Talibong. Yung anak niya, dito na rival. Nagpakita sa kanya si Mama Mary. Sabi sa kanya, Wendell, huwag kang mag-alala. Gagamutin ko si John Paul. Hindi naniwala si Brother Wendell doon. Hindi siya naniwala. Bakit? Kasi ang demonyo, master of deception yan. Kaya niya magpakita ng 99% totoo. Kaya niya magpakita ng 99% totoo. Nakagamot ka. Nakapaghimala ka. Kaya niya gawin yan. Pero mag-iingat ka. Sa 1% na natitira. Kasi yung 1% na yun, kaya niyang gibain ang 99% na pinakita niya sa'yo. Kaya mag-iingat ka. Huwag kang basta-basta maniniwala na ikaw ay sugo ng Diyos. Pag-aralan mo yan. Ito, brother, kung ako may sinugo ng Diyos, pagbigyan mo ko ng ilang segundo lang. Ay, wala na, bro. Next time na lang siguro. Ikabalan ko po yun sa inyo. Kasi kahit anong pilit ko, hindi. Contact ka lang sa akin, bro. Kontakin mo lang ako sa Facebook ko. Bro, kontakin mo lang ako sa Facebook ko. Gawa natin ng paraan yung... Hindi lang magsasabi kung ano ang pagkatao. Hindi. Kontakin mo ako sa Facebook ko. Kontakin mo ako sa Facebook ko. May witness. Kasi pag nag-usapan lang tayong dalawa, deny lang din yung lahat ng mga message po. Mas maganda sana kasi andito ka eh. Eh, nasa Manila ka, lapitan mo si Father Syquia doon. Mahirap maglapit ng pare ngayon, bro. Kasi gawa sa panahon natin ngayon. Pwede sa Zoom. Hindi. Mas maganda sa iyo, dapat actual deliverance ang gawin. Pero sa mahirap mo hagilapin, bro. Kahit ikaw, bro, subukan mo kasi taon na po akong paglalakbay, bro. Simula ng 2012. Mas maganda, bro. Pasyal ka sa Bohol. Sana po, sana. Ano ng Panginoon? Ang Panginoon naman sa akin dyan. Kami nang bahala sa'yo. Pag pamasyal ka rito, tingnan natin yung pagigisugo mo. Walang problema po, kasi tagal na din itong patay na katawan na ito. Hindi na natatakot ng mamatay. Wala ko sinasabi takot ka mamatay. Hindi. Ibig sabihin bro, kahit saan ako dadalhin, ay wala na siyang katakutan. Kasi alam ko na nagpapalipin na. Oh, sige na, sige na. Oh, sige na. Wag kung mag-communicate ka sa akin sa Facebook, magipag-communicate ka sa akin sa Facebook at gawa natin ng paraan yung karanasan mo. Okay? Hanapin mo ako sa Facebook, Jando Alabado. Okay, thank you bro. Oh, sige. Thank you. So, hindi madali yung pinagdadaanan ni Brother Alfredo. Hindi madali. Kasi feeling niya, ano siya, sugo. Para lang yung si ano, yung isa dito, santa raw siya. Magtayo siya ng simbahan. Tapos, may vision siya na nakaaganan yung mukha, nagsusulat siya, gaganda ng mga sinusulat niya patungkol sa Panginoon. Pero nalaman, meron pala siyang ano. So mahirap basta kumagat sa ganyang sitwasyon. Kami dito sa Office of Exorcism, marami na kaming nakaengkwentro na sabi nila pinakitaan sila ni Mama Mary, pinakitaan sila ng anghel, pinakitaan sila ni Jesus Christ. Yung isa nagsasabi, ako si Maria, gumagawa ganon. Ay nako, pagdating ng deliverance, yung mga ano sa charismatic na mag-speaking tongues daw, ay nako, napatunayan walking possessed pala. So kami, hindi kami agad-agad gumaganyan. Tinetest pa namin leader ng charismatic, walking possess. Kasi pinipilit na mag-speaking tongues, hindi naman niya alam kung ano yung speaking tongues, pero pilit nag-speaking tongues. Resulta, walking possess na pala. Ayun. Isa, si Madam Pastora. No, Madam Pastora. Alam niyo si Madam Pastora, from birth until this year, ano siya? UPC, United Pentecostal Church, yung ama pastor, yung ina pastor, umanib sa Katoliko. Pagdating dito, nag-pray of deliverance, Father Darwin, nag-react doon sa tabi. Deliverance, grabe yung react ni Madam Pastora. Gumagano-ganon si Madam Pastora. Yun ay dahil sa pag-speaking of tongues sa wala sa lugar. Oh. Sa kanila kasi bang shalala, manala, shalala. Ganun. Resulta, walking possess si Madam Pastora, Lucifer pa naman ang nasa loob niya. Oh. So, hindi basta-basta, no? Feeling niya kasi, talagang hindi ko na mapigilan yung bibig ko eh. Talagang nag-speaking tongues na talaga siya eh. Holy Spirit na talaga to eh. Pero pagkatapos ng simba, nililibak yung kapitbahay. Oh. Wala. Kasi, may Holy Spirit daw pero gumagawa ng masama. Wala. So, resulta, nag-react siya dito nung nag-deliverance prayers, Father Darwin. Okay, so, Brother John Ray. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Brother Jando. Reaction na lang itong sa akin, Brother Jando, kasi akala ko ako yung sugo. Akala ko ako. Reaction sa saan? Kay Brother Wilson? Sa kanilang dalawa. Hindi, sa kanilang dalawa kasi. Okay. Yung isa kasi, yung katalakayan mo, nagpapatunay siya na yung tunay na sugo, dapat daw malaman sa aral, base sa Biblia. Tapos itong isa naman, siya talagang sinugo. Since 2014. Pero kung talagang babatayan lang natin yung Biblia naman talaga, nakalagay naman talaga siya kung sino yung sinugo. Di ba, Brother Jando? Akala ko nga, itatanong mo dun sa katalakayan mo kanina sa Malakias 2:7 para talagang specific na makilala natin kung sino yung isinugo. Sige, basahin natin bro. Basahin natin. Malakias 2:7. Ito. Mas maganda, basahin natin Ito sinasabi sa Malakay 2:7. Sino ba talaga ang inutusan? 2:7. Yan, ito. It is the duty of priest to teach the true knowledge of God. People should go to them to learn my will, because they are the messengers of the Lord Almighty. Messengers of the Lord Almighty, priest. Mga kaparian, so napakaklaro. Kaya nga sa unang Pedro 2:9, napakaklaro na yung bayan ng Diyos, talagang pinamumunuan ng mga kaparian. Kaya para dun sa kapatid natin na katalakayan mo, wag na siyang maghanap na kung sino yung yung tama yung sinabi mo, Brother Jando, na kung ang batayan na lang natin is yung aral, kopyahan na lang ang mangyayari niyan. Kopyahan na lang. Oo. Oh. Dapat tuntala tayo sa realidad na ang realidad, ang Diyos nagtatag ng simbahan at may mga itinalaga siyang kaparian. At kung talagang naniniwala tayo sa Bible, dapat siguro ito na lang, last na lang kasi magtatrabaho na ako. Pakibasa ba dyan doon sa 1 Corinthians 14:37 to 38? 14:37 to 38. Ito, basahin ko. Sa Tagalog na lang, magandang balita, Biblia. Oh. Magandang balita. Okay, magandang balita. Okay, ito. Kung inaakala ninuman na siya'y propeta o mayroong espiritual na kaloob, dapat niyang kilalanin na ang isinusulat ko sa inyo ay utos ng Panginoon. Ang ayaw kumilala nito ay huwag din ninyong kilalanin. Kaya para dun sa sinugo nating kapatid, yan, dapat kilalanin mo kapatid kung sinugo ka talaga, nakalagay na dun sa Biblia ang tunay na sugo ay mga kaparian. So, kung hindi ka pare, wag mong isipin sa sarili mo na ikaw ay sugo talaga. Okay, baka ibang sugo na yan. Akala ko nga sugo din ako eh. So, salamat. Oh, okay, thank you, Brother John Ray. So, yun nga. Oh, ang problema kasi sa lalo na Brother John Ray sa mga kaanib sa dating daan, yung mga miyembro nila, tama yung sinabi ni Brother Alfie. Yung mga membro talaga, wala talaga yung alam. Humahanga lang talaga sila sa kanilang leader. Saan ika nakatira ang Diyos bago lalangin ang langit at ang lupa? Ginagamit nila Kawikaan 8:31. Mali naman ang sentido. Basahin natin ha. Ito kasi yung ginagamit nila, no? Yung ang dating Biblia. Ito. Pakita ko sa inyo para meron akong batayan kasi tagal kong baka hindi alam ni Brother Wilson na idol ko si Soriano. Marami ko nang beses sinabi yan dito, di ba? Ito, sabi dito, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Sabi nila dito, Brother John Ray, yung kanyang tinatahan ng lupa o sa English is his earth. Sa English ha? Sa English ay his earth, rejoicing in the habitable part of his earth. Para sa kanila, yun ay yung tinitirhan ng Diyos. May sarili siyang lupa doon. May sarili siyang lupa doon. Pero hindi naman sila naniniwala na may tao na doon. Ano ba nakalagay sa 8:31? Rejoicing in the habitable part of his earth, and my delights were with the sons of men. Pero ang MCG ay hindi naniniwala na may mga tao doon. Basahin natin sa Tagalog. Natutuwa ako sa mundong nilikha niya at sa mga taong inilagay niya dito. O ngayon, inilagay niya dito. May tao, inilagay niya dito. Sa mundong nilikha niya. Ito yung mundong yon. Ito ang lupang yon. Pero ang paniwala ni Soriano, ibang lupa. Oh. See? Isang lupa naman. Iba. Ewan ko, sabi nila, tanging Diyos na nakakaalam, his earth, may sariling lupang tinatahanan ang Diyos. Hindi naman yun nagsitido. Pero Brother Jando, ang realidad naman talaga, may ibang lupa, yung ibang planet, pero wala namang nakatira doon base sa mga scientista. Di ba? Wala. Meron doon lupa lang. Lupa, pero wala ng tao. Earth lang na meron. At saka, doon pala sa ginamit ng 2028, brother, yung katalakayan mo. 2028, ginamit na doon Iglesia ng Diyos. Pero sa ibang version doon, may talagang iniwan doon ang mga, ang Diyos, di ba, na kahalili, yung mga obispo. Obispo. Obispo na ba? Wala naman silang obispo. Dapat doon sila sa may obispo. Kung talagang gagamitin nila yung Iglesia ng Diyos. Wala silang obispo. Nasa kanila, presiding minister. Wala silang obispo. Mga manggagawa, presiding minister. Ngayon, sabi ni Soriano, hindi ako otoridad. Hindi ako otoridad. Minsan, sinabi niya minsan Kaya bigyan niyo ako isang tabi lang. Basta yung aral tinuturo ko, yun ang tanggapin niyo. Kasi hindi ako otoridad, si Pablo ang otoridad. Hindi pala siya ang otoridad. Bakit nung minsan may nagkasala, nagpost sa Facebook, nasa central daw palakasan daw magtatanong. Bakit pinatawan ni Soriano ng parusa yon? Hindi pala siya ang otoridad. Di ba? Bakit si Soriano ang namamahala ng mga gagastusin sa kanilang iglesia kung hindi pala siya ang otoridad? At eto, sino ang nagtalaga kay Soriano para maging presiding minister ng Iglesia ng Diyos? Kung talagang umanib lang sila. Sino ang nagtalaga? Sino ang nag-ordain sa kanya maging ministro? Maging presiding minister sino? Yang mga tanong na yan, hindi nila yan masasagot. Bakit? Kasi ang totoo, hindi naman talaga siya umanib. Nagtayo siya, siya yung leader, siya yung founder. Ito, pakita natin na siya yung founder ng MCGI. Baka sabihin na gumagawa ako ng kwento. Nasa SEC yan. Nasa Security Exchange Commission yan. MCGI. Ito, MCGI. Yan. Tingnan natin, sino ba ang founder ng MCGI? Eto, tinanggal na yung founder. Tinanggal nila yung founder. Ginawang overall servant. Daniel Razon acting. Nawala yung founder, bro. Paano ba to? Wala na palang silbi si Soriano ngayon. Ang daming na bago na wala yung founder. ang pumalit, overall servant. Okay lang, wala na yung magawa dito. Hello? Yes. Ang punto naman ni Brother Eljanet, punong tagapangasiwa. Punong tagapangasiwa. Yun nga, punong tagapangasiwa. Ngayon, sinong otoridad ng Iglesia ng Diyos ang nagtalaga sa kanya para maging punong tagapangasiwa. Kasi kung talagang babasahin mo yung gawa 2028 yung tagapangasiwa talaga rin. Pakibasa mo pa din Jando sa ang Biblia para makilala niya kung sino ang tagapangasiwa ng Iglesia. Ang tagapangasiwa ng Iglesia o bispo, ulitin natin. Sa ang Biblia version. Sige, ang dating Kalino Biblia. Yan. Basahin natin ulit Gawa 20:28. Sabi dito sa Gawa 20:28, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Obispo ang pinamamahala. O tsaka, sabi ba dyan, Jando, upang pakanin niya? Sino ang inutusan ni Jesus na magpakain ng kanyang kawan? Diba? Unang obispo. Na inutusan unang obispo. 21:15-17, si San Pedro. Simon, iniibig mo baga ako? Sabi ni Simon, yes, Lord. Feed my sheep. Pangatlong beses ginamit niya yun. Pangatlong beses yun. Feed my sheep. Napakalinaw na dyan, brother, na hindi talaga si Soriano. Si Soriano nalagay yan sa false prophet. Sabi nila bro, hindi daw si Pedro ang successor ni Jesus Christ. Hindi si Pedro. Sinabi nga ni Cristo, Simon, basahin natin, 1:21-15. Eto, sabi dito, kaya nga't mga kapag pawing gutom sila ay sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako ng higit sa mga ito? Sinabi niya sa akin, oo Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, pakanin mo ang aking mga kordero. Pakanin mo. Bakit? Asan ba siya pupunta? Ba't niya inutusan si Pedro, pakanin mo aking mga kordero? Pupunta siya sa langit eh. Siyempre, mag-iiwan siya ng manager, Mag-iwan siya ng overall servant. Yan. Sinabi niya sa kanya, muli sa 2, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Sinabi niya sa kanya, oo Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya sa 3, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Nalumbay si Pedro sapagkat Sa kanya'y sinabing makaikatlo, iniibig mo baga ako, at sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang ating mga tupa. Ba't naiutos kay San Pedro? Eh, ba't hindi siya ang gumawa? Di ba? Correct. Correct. Oh, ba't niya iniutos kay San Pedro? Yun ay dahil aakyat na siya. At yung kawan, pag nawalan ng leader yun, mawawasak yun. Kaya para hindi mawasak, mag-iiwan siya ng manager. Ng operator man. Oh, realidad yan, Brother Wilson. Wilson ba yan? Oh, Wilson. Oh, realidad yan, Brother Wilson, na talagang yung simbahan eh walang pagkaputol yon. Si ano, yung puno niyo, kailan naglumabas yon? Nung wala pa yung puno niyo, simbahan nandiyan na. Nandiyan na. Nagpapakain na yan sa salita ng Diyos. Eh kung titingnan mo lang yung history, wag mong anuhin yung history kasi yung history utos din ng Diyos yan, Job 8:8. Kailangan kung nagbasa ka talaga ng Biblia, basahin mo rin yung ibang aspect na utos ng Diyos. Hindi lang yung utos ni Soriano pag-anuan mo. Kasi history tsaka utos ng Diyos yan, pati na rin yung yung mga makasingit lang ba, bro? Saan po yung yung iniutos ng Diyos? Yung sa history? Ano? Sabi niyo ulit? Basahin mo ba ito dyan do? Sa ano? Ito. Yun, sa Living Bible. The Living Bible. Okay, basahin na The Living Bible. Job 8:8 ng The Living Bible. Ang sabi dito, read the history books and see. No. Yan. Sa Isaiah 41:4. Yung Isaiah 41:4. Ito, 41:4 sabi dito. Who was it that made this happen? Who has determined the course of history? I, the Lord, was there at the beginning, and I, the Lord, will be there at the end. Sino daw ang gumawa ng history? Sino daw ang nagpagawa? Ang Diyos ang gumawa ng history. Eh yung mga sinulat ng mga historian? Ang sinulat ng mga historian, founded by Christ. Ang sinulat ng mga historian, yun ang mga kaganapang ninais ng Diyos na mangyari sa history. Hindi masama gumamit ng history, brother. Bakit? Si Josue mismo gumamit ng history. Ito ang sabi ni Josue. At ang araw ay tumigil at ang buwan ay huminto hanggang sa ang bansa ay nakapanghiganti sa kanyang mga kaaway. Hindi ba ito nakasulat sa aklat ni Haser? Itong aklat ni Haser, hindi ito parte ng Biblia. Hindi ito kailanman naging parte ng Biblia. Referensya yan. Si Josue mismo gumamit ng referensya. Tapos tayo pagbabawalan? Kaya yung mga pastor brother na nagsasabing wag paniwalaan ng history, tactics yan para umanit sa kanila yung mga tao at hindi sila mabuking at para na rin hindi maniwala sa history. Pero kung talagang ikaw, talagang isinasa puso mo yung nakasulat sa Biblia, magbasa ka ng history kasi history is from God. Siya nga yung gumawa ng history. Hindi ko naman sinasabing na wag umano sa history. Ang akin lang, wag natin ibatay lahat sa history. Sino ba nagsabi na ibatay lahat sa history? Hindi kasi kaya nga, i-balance ibabalance mo yan. Base sa katuruan ng simbahan namin sa Catholic, dalawang pamantayan para malaman mo ang katotohanan. Una, yung history, at saka yung sino ang nagtatag ng simbahan. Hindi mo naman mapapatunayan niya kung hindi ka gagamit ng history. Tapos yung pangalawa, marka, yung mark of the church. Dalawa lang naman eh. Kung hindi ka gagamit ng history, hindi mo makakasunayan yan kung hindi ka gagamit ng history. Sabihin ng born again, kami ang tinatag ni Kristo. Bakit? Sinabi niya kay Nicodemo, you must be born again. Wala siyang sinabing you must be an MCGI. You must be a Catholic. Walang sinabing ganun. Ang sinabi ni Kristo, you must be born again. Ngayon, sasagot naman yung Baptist. Eto, Kapag yung Katoliko o kapag yung tao binautismohan sa SDA, ang tawag sa kanya SDA. Kapag binautismohan ka sa born again, ang tawag sa iyo born again. Born again. Oh. Si Kristo, sino nagbautismo? Si John the Baptist. Kaya si Kristo Baptist. O ganun. Ganun sila magsalita. Ano pa? Saksi ni Jehovah sa Isaias 43:10, kayo ang aking mga saksi. O saksi ni Jehovah, may sa Biblia. Ito. Resulta niyan. Assembly of God. Lahat ng sikta, totoo. O ito bro. Assembly of God bro. Gawa 20:28. Assembly of God. Baka sabihin ng Assembly of God, ay, mayroon din kami sa Biblia. Ito. Gawa 20:28. Take heed therefore to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit made you overseers to feed the Assembly of God. Baka makarinig yung Assembly of God. Alo, totoo pala tayo, nasa Biblia, ganun. Kaya kailangan naman talaga yung history talaga bro, kailangan talaga yun para maipalabas at maipalitaw yung katotohanan. Kasi 2,000 na ang nakalipas yung buwat ang itinatag ang ang Panginoon. Hindi na natin malalaman yun kung hindi tayo dadaan sa history. Imposible na yun kung puro bunganga na lang malaglag tayo niyan sa Kapitulo Laway, bersikulo. At saka, Brother John Ray, ako naman, kung gusto ko patunayan na tama yung itatayo ko reliyon, magbabasa ako ng Biblia. Nakalagay dito, si Pablo, membro ng Church of God. Paparehistro ako, Church of God, iparehistro ko. Tapos sasabihin ko, yung aming relihiyon nasa Biblia. Basahin nyo. Iglesia ng Diyos. Binasa ko lang naman yun. Tapos yun ang pinarehistro ko. Kaso ba Jando, ngayon, sino naman sa kanila ang tunay? Kadami nang gumamit niyan. Ang dami nang gumamit Church of God. Yung meron din kay Campbell si Willie Santiago. Willie Santiago. Puro English na yan, pero hindi sila magkakaparehas ng doktrina. So imposible na kayo yung tunay. Ayan. Ang kasi dyan, ang hindi lang talaga sinabi sa inyo, Brother Willie, yung mga descriptive name ng Biblia, ginamit ng mga pastor nyo, descriptive name lang yan, hindi naman personal talaga na pangalan ng church yan. Kasi nung itinayo talaga ni Jesus yung church, walang pangalan, I will build nga lang I will build my church. Pagkasabi, future things pa, hindi pa agad. Dinatawag siyang Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin nun, Roma 16:16. Kaya future tense, ibig sabihin, kailangan mong hanapin yon kasi hindi naman niya itinatag doon mismo sa Matthew 16:18. So, kaya nga sabi niya sa Matthew 6:13 na seek ye first my kingdom. Seek ye first the kingdom of God. Pinapahanap na sa atin yung kaharian niya. Hindi niya sinabing basahin lang. Paano mo mahanap kung babasa ka lang? Hindi naman niya pinangalanan ng kanyang kaharian. Hello, diba? Brother Wilson. So, pinapalabas niya dito na hindi talaga official na pangalan ng samahang Iglesia ng Diyos ang Iglesia ng Diyos. Hindi talaga yun ang official na pangalan. Yung sa inyo. Brother, sa inyo ang hindi. Sa tunay na iglesia, hindi. Kasi may tinatawag dyan iglesia ng mga banal, iglesia ng mga hintil, iglesia sa Hudiya, iglesia ng Diyos, iglesia ni Kristo, iglesia ng Panginoon. Alin talaga ang totoo kung official name? Wala nang ganun. Diba? Kung official name, wala nang ganun. Wala nang Iglesia ni Cristo. Bakit? Official name yung Iglesia ng Diyos Abo tatawag yung Iglesia ni Cristo yan. Wala nang Iglesia ng mga hintil. Brother, kaya nga kadaming pangalan kasi nga descriptive lang, nagsasalarawan lang yan sa itinatag ng Panginoon na simbahan. Pwedeng tawagin sa ganyan. Pero kung hahanapin mo talaga yung official name, 1870 ginawa ng mga obispo yan. Di ba sinabi doon sa gawa 2028, mga obispo ang nagpapakain. Sa 1870, inofficial name niya na One Holy Catholic Apostolic Church kasi yan ang apat na tanda base sa Jeremias 31:21, lagyan ng tanda, ang daan. Ang daan yan yung iglesia. Kasi yung Panginoon nating Hesus siya ang daan. Ang kanyang ang iglesia, ang kanyang katawan. Okay, brother. Alas 4 na malapit. 3 minutes to go. May mga pasyente na dito para mag-deliverance. Natatawa si Brother Giovano ng Jerusalem. Wala na po tayong oras at kailangan na po nating magpaalam. Pero natutuwa ako sa ating bisita ngayon, si Brother Wilson Carrion, at siya'y matino. Alam mo, kapag matino yung... Oh, mabait. Pag matino ang kausap, mabait. Gusto ko siyang magpaulit-ulit na makipag-diskusyon sa akin. Tama yun. Para malaman din niyang... Oh. Baka hindi lang talaga siya niliwanagan, brother. Kaya maigi yung ginagawa niya. Nagtatanong. Oh, hindi gaya ni ano, yung dalawa, si Gillier Pacanya at si Alano de Dios na nagsasalita ako, sumasabay. Ay, minumute ko. Masapo yun. Kakainis eh. Oh. Thank you, Brother Wilson. Mamayang gabi po. Thank you, brother. Thank you, brother. Oh. Mamayang gabi po, Worldwide Catholic Bible Study. Bisita po natin. Eh, yun naman si Darwin James Ames. Siya naman. Makulit din yan eh. Maganda yan, bro, Jando, na makita natin. Kasi para marinig din natin yung side niya noong nasa comment pa lang siya. Oo. So, tingnan natin mamayang gabi si Darwin James Ames kung matino ba kausap yun. Brother Wilson, huwag ka mag-alala. Welcome ka dito lagi. Si Warren Becerril, welcome dito lagi. Anytime, pwede kayo makipag-diskusyon kung gustuhin nyo. I-welcome ko po kayo dito. Wini-welcome ko po kayo. Ibig sabihin, pag wini-welcome ko, matino kausap, maginoo. Yan. Okay, so wala na po tayong oras, Brother Romel. Anong huling mensahe mo, Brother Romel? Okay, okay na po ba yung audio mo sa Facebook? Kasi kanina pa po nagre-reklamo yung mga viewers at nag-message din po ako sa'yo. Bakit? Sa Facebook daw kanina, hindi daw naririnig. Ano? Hindi ako naririnig. Hindi, ano yung ano ko. Yun ang sabi sa comment dito kasi sa, ano, sa live natin. Hindi naman sa akin, brother. Okay naman sa akin. Okay po, okay po. Sa Facebook. Baka ano lang, baka nung start lang siguro. Yung start lang siguro. Okay. Maraming salamat po sa lahat po ng tumutok sa ating programa kahit na tayo po ay mayroong short time lang pero marami naman tayong natutunan ngayon. Maraming salamat kay Brother Jando Alabado sa kanyang sipag at tiyaga, sa kanyang kabutiang loob na ipinagkakaloob sa atin na ibinibigay niya yung time sa pagpapaliwanag po ng ating pananampalataya. Sa lahat po ng nagsasaliksik ng pananampalataya, kung anong tunay at katuruang tunay na aral at katuruan ng banal na Biblia, patuloy po tayo at nawa po ay huwag nating kalimutan na hingin yung Espiritu Santo. Dahil sabi po ng ating Panginoong Jesucristo, ang Espiritu Santo po ay magbibigay sa atin ng talagang katotohanan, yung isasiwalat para sa ating lahat. Nawa po ay pagkalooban tayo ng Panginoon. At sa lahat po ng sumusubaybay po, tumututok po sa ating little channel, Katotohana'y Ating Pag-usapan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. At sa lahat po ng Team Cup, Katotohana'y Ating Pag-usapan. Kasama natin dito si Brother Jovan, Brother Romel Tembrevilla, Brother Teodoro Sumagaysay, Brother Saldi Sumingid, Brother Dennis Oberio, Brother Ferdinand Gonzales, at Brother Romy, at Brother Yor. No? Maraming salamat sa inyong lahat at God bless po. Brother Jando? Okay, Brother John Ray? Oh, salamat Brother Jando sa oras, no? At saka maraming salamat sa lahat. Ano na lang siguro, Bisaya, dapat tanggapin natin yung katotohanan kasi yung katotohanan na magpapalaya sa atin. At saka yung napakadelikado ang hindi pagtanggap dahil sabi sa 2 Thessalonians 2:10, ang hindi tumanggap sa katotohanan ay talagang ilalaglag ng Diyos. Salamat. Brother Jovan ng Jerusalem. Brother Jovan ng Jerusalem. Maraming salamat at marami na naman tayong naliwanagan na hindi maliwanag sa atin. Bro Wilson, tama yung ginagawa mo. Magsaliksik ka, huwag kang magsawang magsaliksik sa totoong aral. Doon mo naman nakita, no? Sa isang aral pa lang, sa isang doktrina ng iyong pantas, nagkamali na. So, eliminado ka naman sa sarili ng Biyernes. So, doon pa lang, mali na. Magsaliksik ka, bro. Magsaliksik ka. Tama yung ginagawa mo. God bless. Okay, Brother Wilson. Huling mensahe mo, Brother Wilson. Maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa akin dito. Maraming pong salamat sa ano, sana makapag-usap pa ulit tayo dito at sa ibang paksa naman na mapag-usapan natin. Oh. Salamat din ha. Maraming po salamat. Pwede bukas, bro. Bukas, ganun pa rin oras, 1:00. Bukas? Oh, bukas 1:00 meron pa rin. Susubukan natin baka mamaya, bro, kasi may gagawin din ako bukas. Ang akala ko kasi tuwing Wednesday lang. Hanggang Linggo to. Kasi sabi mo kasi sa akin eh Wednesday. Mas gusto ko kasi yung Wednesday kasi ako lang mag-isa rito. Okay. O sige, salamat bro. Salamat. Thank you. Okay, thank you. Bye-bye. kasalanan ko sa iyo.